Fluvial Procession, covered live by the largest Bicolano network, PBN Broadcasting Network Incorporated. Bigger, stronger, wider. Peña Francia Festival 2016 live coverage is brought to you by University of Nueva Cáceres, LGU Iriga through Mayor Madeline Alfilor, Aeronautical Academy of the Philippines, Willprint Graphic Center, Bodega Glassware, Angela Trading, Kinamon Resto Bar and Grill, Naga Parochial School, Hong Enterprises, Power of 7 Pro Ads, Silit Laing Food Express, Naga Pilgrims Hotel, Tabrao Bicolanja Supermart. Aga po sa Nogamos, maray na hapon, Bicolandia, Panagos Kumaganda, pwede po sa PBN TV5. Ini po graray si Henry Macedan, hindi po makakaiba hanggang po kitang matapos ang fluvial procession kanya po madao. Kaya po Kumaganda pa dyan sa mga harong, asin po sa mga radio stations kan PBN Broadcasting Network. Kita po magiribanan, kasarabay po ang bilog na tropa na nakatutok po kunyan sa mga areas na kunahin duman po maaga sa tuyang fluvial procession. Dito po sa studio, sa tuyang kasabay mga tugang an Bakupoy ni palan bago digdi sa PBN kan mga panahon pa pwede na po siyang yaon hindi kasarabay ta sa mga aktibidades po kan sa tuyang istasyon. Siya po ang parish priest mga tugang kang Saint Raphael the Archangel and formator po kan Boyadores asin siya po ang miyembro kang Liturgy Ministry of Cáceres and Director Office for Religious Movement and Organizations. Aran ko po mga bistado po nindo ini, kamo pong nagadalan ngunyan, si Father Luman Harsha. Maray na hapon po, Padre. Welcome po sa tuyang coverage. Maray na hapon, salamat sa tuya namang giraray na mapag-urulay-ulayan at manunungod sa traslasyon. Inulita, sarap bagani sa bagay na kung dahil napapakarahay, dahil nakakaintindihan mga tao, nagigiining garo, kawatan sa nang dahil dahil nahihiling ang religious significance kay ini. Kaya ngunyan maray man na mapag-urulay-ulayan tanganing an mga tao ma-informaran man kan mga dapat sa pagdebosyon. Bago po yan, Padre, ang ngunyan pong mga aldaw, gusto kong acknowledge ang mga pag-iribata, mga tugang sa mga areas. Diyan po sa Metropolitan Cathedral, yan po dyan, ang Samoyang Station Manager sa Sorsogon, si Andy Espinar. Pag alas 2 po live ang sa tuyang misa, ang community mass dyan po sa Quadricentennial Arc and then sa may parte kang Plaza Quezon, kay bato dyan si Diwata. Sa Danlugan, asin po dyan sa Barangay Dinaga area, si Mar de la Cruz, asin po si Francine Arroyo sa tuyang volunteer na pag-iriba, asin po digdi sa may Magsaysay, si Jeric Añonevo, asin po sa Basilica, si kay bata po dyan, mga tugang si Andy Espinar. Ngunyan, Padre, magupuan ka po sa ano po ang sabi na nga ni kahalagahan o pwedeng mensahe sa tuya po sa kada taon na may celebration po kita kan kapistahan po inarig sa Naga City. Alam mo, sa lampas na 300 years ng debosyon kay Nesesor de Peña Francia. Taon-taon may pagkakaiba iyan. Ninulita, depende sa sitwasyon kan nasyon, sitwasyon kan Bicol, sitwasyon kan tao. Minalaog dyan ang mensahe ni Mahal na Diyos sa paagin ina na napupukawan ang mga tao susog sa mga pangangaipo espiritual, pangangaipo sosyal. Takon marumduman, kan mga nakaagi, ang martial law, pinagdeklara ito pagkatapos kan Peña Francia. Talaga ha? September 22. 1972, di ba? Yes, so after Peña Francia, nanggad ha? Ang mga makusog na bagyo ka ito, after Peña Francia. Ang malilain pang mga sitwasyon sa Bicol, sa Pilipinas, ang igwang katakod sa istoryaman, kan sa tong debosyon kiina. Ini pong araw kayo mga kapistahan ni Padre, ining devotion takina. Paano po ini pwedeng maisabuhay kan sa tuyang mga kababayan? Sa totoo lang, pinagsasabuhay na talaga ini. Lalo kan Bicolano na dawa sa inga sa bilog na kinaban pag may Bicolano dyan. May pista man yan. Okay. Sa Bicolano, isinasabuhay ina ini.
Alagad mga tugang, kaya siyempre ta nagdakula, naghibog ang debosyon na ini, lalo na ang mga pilgrims, mga devotees. Opo. Nagkaigwa naman sa mga pagbabago niya dahil nagpaparadakol ang tao, garo nahihilingan ta na garo nga dahil nagtataralubo, garo nga dahil lamang isinasabuhay. Oo, correct. Pero Oo. actually, ano sa indang pagsabi, yaon. Yaon. Oo. Established na talaga iyan. Oo. Kaya, ang mga bagay na nangyari ngunyan, masabi tang kapasawayan, dahil po sa kahibugan talaga kan nag-iiriba dyan. Although ikaw man, dahil taman maninigaran, ikaw man talaga nag-iirinom, ikaw nininig ko niyan. Pero sa kahibugan na yan, pag nadarakiin na, dahil mo maibitaran yan, dahil mag... Iyo po. Pero yaon talaga po. So, Yaon. rarom kan sa inang pagtubod. Iyo. Bilang tagasunod ka sa tuyang mahal na Diyos. Iyo, tapos sa paagikan sa mga formation, Opo. sa kuya, mismong hinahapot sila kung ano ang sa indang talagang devotion. Whether sabi nga nila, mag-init, mag-uran, madyan kami na madyan. Ayun. So talagang nasa puso. Nasa puso naman Yaon ng nila. mga Bicolano. Kailangan man lang ipatama ang direksyon. Iyo po. Iyo po. Ano, oo. Ipapatama so, sana. pagpapararom. Pararom pa. Pagkapararom masyado. Kang pagtubod ka. Itong so, paggrade sa Diyos. Kang Iyo. mga kababayan. Kaya mahiling mo sa pag-change ng generation, sa mga gurang ng dating mga masugid na boyador, Opo. na iba sila sa posisyon, pero nagkukunya sinda, nagpipresenta rin sinda, kami po nga ama parangaji. Ayun. So, Kaya kaibahan manggiraray mga sila. volunteers. May mga voluntaryong ginigibo. Iyo po. Sa tuyang mga kababayan. Ang iba natabang man dyan kung baga may emergency situation, ang iba man minsan may darang tubig, papainon. Magayon ang pag-iriba-iba ka iyan, Opo. although dahil mo lang maririsang maray, lalo kung dahil mo man aramaan, aaragihan ka sa formation, as in iba pang mga sitwasyon, magula mo, dyan pa sa nagirilingan, magkabiristuhan po iyan. Talaga. Bilang sarong formator po, Padre, anong assessment mo sa itong sa proseso habang naghahaloy? Sabi na nga, hindi po nawawala ang sa tuyang pagtubod. Sa tuyang, lalo na kay ina, ang kapistahan po nga sa tuyang Virgen Maria. Alam mo kaya, for 306 years, Talagang tapos nakaugat na talaga. nakaugat na, ano, magabat magulat na Aki, pundasyon. aki pa, tigpapabisto na si ina. Iyo po. Kaya mga aki, yan ang mas na makaugma na pag narakula kayo na isinda naman ang maribay sa hararam na pagdibusyon. Oo. Ina, Peña Francia. Ay, siyo. So, masabi nga ni, mas karon mangyari, talagang yaong permi Iyo. sa tuya ng mga Bicolano ang araw Iyo. kaining sitwasyon. Pag sinabing Bicolano, Oo. pero may Iyo na yan. nagtatakod dyan si May Peña nakatakot Francia. sa tuyang si Inang Peña Iyo, Francia. iyo. Dahil agad pwedeng i-vlog. Saan na kita sa tuya bilang mga Bicolano. Okay. May kung ka po, Padre, may mga nailing ka po na gari taon-taon na pagbabago. Sabi na nga nila sa attitude kan sa tuyang mga kababayan sa pagtubod sa mahal, lalo na po sa bilang devote ka sa mahal na ina. Igwa, pero aram mo po, sa 3,000, ang member mo niyan kailang officially mga Cofradia de San Jose, yan pa mga boyadores. Cofradia de San Jose. Oo. Ang number ka yan yan, after 2010, kan third centenary, Okay. yaw sa sakong listahan ang almost 4,000 na mga nag-formation talaga yan. Iyo po. Puwira pa kayan from 2007 to 2010. Ito, dahil nawara kaya si Kapi ka ito. Dahil sa secretary ka ito, nagakapod ka ito, nasuluan ba galing harong dyan Iyo sa Santa po. Cruz ka ito. Pero from 2011 hanggang ngunyan, ang na-formation talaga, itong real formation, maging membro kan Cofradia de San Jose, nasa 3,800 plus. Dakulo na pala na. So, digdi pa sana yan sa Hararane. Iyo po. Kaya kung nisipon, mga lampas pang 500 ang talagang devote. Ngunyan, ang pagbabago yun eh. Dahil sa formation na nangyayari, ining mga nag-formation, ang sa indang faithfulness na sa pagbantay ni Santa Maria, kiina, yao na talaga. Alagad, ining ibang mga hobenes na gusto naman magbuya, na dahil man nag-aagin information, dahil man hindi naiintindihan, ang pig-aragihan man kaining mga Cofradia de San Jose, maya naman po ang Gorgeous ni Maria. Iyo po. Hinali na po yung simbahan after Canter Centenary. Oo. Kung yun na lang. Yun na ni ang Cofradia or
Fraternity of St. Joseph na. Dahil San Jose po magayuan agom ni Santa Maria na nag-ataman kay Jesus. Kaya siya man ang namumuno kaining mga buyadores na. Ang buyadores, general term na yan. So, gabos-gabos na po. Kung tawa sa ibang lugar na maibaki na sa paghatod. Ako, buyadores na ng apod. Ayun. Pero ang officially na pig-recognize kang simbahan, ini pong Cofradia de San Jose. Ano po ang mayor na trabaho kang Ang mayor na trabaho ka ini, yung nga niya ang pag-ataman sa pagpuprosesyon, kiina, traslasyon man o fluvial. Opo. Dangan sindang mga weekly prayer meeting man. Iyan ang day may pighali. Kaya may mga prayer life iyan. Okay. So, maski po tapos na ang sa indang trabaho, kada piyesta, Bako lang continuous po, Padre. Continuous and formation. Napigatan po nito sa Cofradia di San Jose. Continuous po pala niya. Iyo po. Ang kuyan dyan, ang in-charge kan Cofradia, si Monsignor Rodel Cajot, ang rector kan Basilica. So meaning, ding putol ang sa indang formation na pinag-ibo. All throughout the year. All throughout the year. Sige, sana po yan. So ano po yun mga aki po pong Padre? Ta siyempre, habang nag-iedad, taon-taon nag-iedad, may nag-aaki. Mga basta able-bodied kang lalaki, kunya nga ni kabali na ang babae, na kaya mong mag-asikaso man sa pag-ataman kan imahe ni ina. Pinya Francia, lalo kung may mga prosesyon baga, lalo kung Pinya Francia fiesta. Iyan ang sa intang main na trabaho. Alagad sa kada parokya, kaya kada parish, igudyanin mga Cofradia de San Jose. Ayun. Ako lang din Naga City. All over Archdiocese of Cáceres, even outside Cáceres, Libmanan, Iguaman dyan, mga Cofradia de San Jose. Kaya kung tiripunan mo iyan, talagang kalakul yan. Ikaw po kay mga panahon na kumapasisay lang ang dapat na mag-assist or buosin na maserbe kada fiesta? Buusin na. Buosin na. Ang sistema lang minsan, pigbabalyo. So itong mga nagdaraki ina, kan traslasyon, iriribay duman sa nagdaraman ki Divino Rostro. Okay. Iriribay-ribay sa naiyan. Siyempre, nganing gabos man magkaigwan ng pagkakataon na makakuha ang kiina. Ini pong sa fluvial po, Padre, fluvial mamaya procession ta. Ano yan? Ining mga nakasakay sa bagda. Nagagi po sila sa formation man o may selected lang dyan na itong sunakatakod duman sa pagoda nila. Ang mga yaon dyan sa salog ng aparato para sakay, igwa man sila mga special formation. Although, kahit itong before third centenary, kabarali sila sa big formation ko dyan sa Archbishop's residence. Pero ngunyan, nagsusog sa kura parok o pares priest kang tabuko, pigtatawan nindang formation naman. Ngunyan, pinadagos nindaan formation kan mga parasakay na iyan. Iyo po. May idea ka po, Padre, kung siya masakay sa pagoda mo niya kung alam. Ang aram ko, susog sa pag-meeting mi sa liturgy committee, di nagpapadalagan Campanya Francia Fiesta. Iyo po. Mga para tinda, digdi sa may parting Mga vendors, digdi sa may parting Naga hanggang dumana sa may tinambak na yan. While ang kabanga, from Pili, turing ko na the area, mga security guard. I see. Tapos, igwa pang other pigpipili, de kumaaraman kung si isa inyo niyan ang iba pang mga small group na pinipili from the grassroots. Natawan na naman sila ng pagkataon kaya. So, sabi nga ni, sa mga common tao, ang yaon dyan na makaka-experience ang ngunyan sa pagsagay sa pagoda ta. Kung mga nakaaging panahon mananggal po, medyo selected people sa mga yaon dyan, medyo mga mid-bid na mga tao na medyo may katungdan sa tuya. Mas magayon po na ngunyan, iba naman ang natawan ng pugnan. Iyo, pero kahit ito, nagkaigo kaming kanipisilan. Araw mo na ako ba? Iyo po, correct. Pero, kasi Archbishop Legazpi, kasi the late Archbishop Legazpi, kaya, it was so intent na ito naman nga sa ibang mga devotee ang pagsasabay sa pagoda ni Ina. Kaya ito na luway-luway. Although ikaw pa man dyan yung mga personalities na pinapaiba. Iyo po. Pero bako na ang itong permina sa nangyaon. Sa mga bishops po ngunyan na may schedule na masabay o dahil man gabos ng bishops kan Bicol? Dahil man gabos.
Pero ang kadaklan talagang naiba man. Iya po. Pero not necessarily gabos mairiba. Pero may bishops pero may nag-iiriba dyan. Yes, Bicolano okay. bishops. Opo. Mga tugang, maka po nagkantabay dyan si Andy Espinar dyan po sa Metropolitan Cathedral or si Diwata dyan po sa may Plaza Quezon. And then si Mar de la Cruz at saka si Francine ali po dyan sa may uyang yan. Tuwang po niya to daw ni kamo na nagdadalan mo niyan po sa TV ni situationer dyan sa may Cathedral para po sa pagmimisa. Ini pong community mass. Ini po ang misa bago po magpuon ang sa tuyang fluvial procession. Andy Espinar, kumusta dyan sa imong kinamumugtagan? Pipihin, maray na hapon. Yes, maray na hapon, Andy. Sa mga taga-antabay nga sa tuyang coverage. Aha. Kan fluvial procession. Bibidigdi sa Metropolitan Cathedral, dikit-dikit na nadagsa ang tao digdi sa hampagan kan quadricentennial arc kung sa digdi gigibuhon an bali pangultimong misa para berkan iprosesyon si inang Peña Francia papasiring dyan sa Basilica. Before 2:30 PM niya na pagkahapon, puro ba na magtapos sa misa man ngayon na pigibo digdi sa Laucan Cathedral, isinarado na ang main entrance kan cathedral. As in halos paruluwas na sa mga devotees, mga tao digdi sa laog. Ayun. Mantang nakaposisyon naman ngunyan tabi BP. Ang mga membros kan Philippine National Police, mayo ang bali mga barikada tangani na magkaigwanin na agihan ang pagluwas kan imahe kan El Divino Rostro asin man niina halidigdi sa altar papasiring dyan sa quadricentennial arc, halidigdi sa gate sagod dyan sa may quadricentennial arc halos okupado ini na pasilyo na agihan kan imahe papasiring dyan sa arc para isakat dyan sa stage para sa gigibuhon na misa digdi sa luwas kan cathedral sa ngunya na ilingda VB pigbubok sana simbahan Sa main door? ang main door kan simbahan. Iyo. Gari ililipat sa duwang imahen, di ba? Di Divino Rostro and ito ang imahen ni Malena. Pasirin dyan sa lugar na yan. Ano yun yan ding mga pulis na nailing milig ni Father, Luan? Mga kwan yan, mga armado o mga daing bandilyan na dyan? Payo man Pero mga pulis, active pulis yan Mga Roger, kasi Okay. ko may nagigiyaman sa inadigdi na official kan PNP. Oo. And ang magiging celebrator kan misa digdi BPC Father Rex Alarcon. Ayo, so partner ta kan translasyon digdi. Ayuyu pala Sa Palana, ang mami sa ngunan dyan. Kanaga Parochial College. Yeah, parochial school? Parochial school, oo. Parochial school. Siya ang director ta, Bendy? Siya ang director. Parochial school. Opo. Okay. So, yan. Pero kaya may mga iba pang mga members kan clergy na makikipagkonselebrada digdi sa misa na gigibuan nyo yan. Oo. And kung manonotaran tadigdi ang audience BP Kasubago pa, talagang hali sa Manila and all walks of life ananiyo digdiyo nagantabay kay ning pagpupuon kan procession halidigdi sa Metropolitan Cathedral papasiring dyan sa Basilica Minore kung sa iuuli ining si imahe nila. Risa ko tabi, digdi sa mo yung monitor tabi, ano yan, andin na, gani mainit masyado dyan Ay, oo, bueno, mainit pero may makusog din naman ng doros kaya dahil masyado nin epekto kaya mag tinir digdi tabi VP sa grounds ka na cathedral para sa misa na gigibuhon ngayon na pagka Very good. Kumusta ang security dyan? Mga padre, dari mayaon sa to ang CPNP, yaon digdi. Yaon digdi, ano? Kumusta ang security andi sa palibot kang katedral, sa paglaog, pagluwas kan mga tao? Ay, Sa talaga. observation mo kasabago? talagang maigpit tabi VP gabos na mga entrance and exit digdi sa cathedral gwaki dakol na mga nakabantay na members ng PNP aside kayan ang gabos na mga kasulok-sulok digdi sa bisinidad talagang napapalibutan ki members ng PNP ngayuan nagtataw nin seguridad kan mga ranion ngunyan digdi sa area. Bata garo mayo na kitang signal, di ba? Ang sa tuyang cellphone mo niyan, mayo na. Iyos bago Pati pa internet, maluyan na. tama. Sa bagay, maski igwaki bako pinya Francia, padre, ang internet talagang maluya. Okay. So, andyan, no? Anong oras
mas sa schedule, 2 o'clock kita, pero Oo. as of now, medyo kung panagitipon pa ang mga tao, no? Oh, Roger. Oo. Anytime expect na pag nailuwas na ididigdi na imahe Apa. ni Ina Yes, kasi yes. nandiyan sa Quadricentennial Arc, Oo. mapo naman digdi ang Santa Misa kung saan sa kanyan tabi bibi halos dangkuros na sa tao, papalawag digdi o haranap na ki medyo mararay na pwesto. Kaso bago kaya medyo okupado na ito ng mga mahandong. Iyo. So, natatandaan Oo. mo yan, talagang ining open space na sana. Yan lang tinasay Sa kataling kang kanila. pulis. Kataling kang pulis lang sinda eh. Medyo dako lang. Ayun. Buwan na. Oh, nagluwas na. Nagluwas, sige daw. BPN Hindi ang tadawaan sa tuyang. Yaw na, so, ayan. Okay, so, imahe, kan El Divino Rostro, ipiguluwas sa ligdi sa Yung nainot. Cathedral, papasilig din dyan sa Quadricentennial Arc, and ipipesto din dyan sa itaas, and taon-taon expect na ligdi yun, pagluwas naman, kan imahe, kan inang Peña Francia. Ano po yung padre naman nakayelong yan? Mga, yun, ang parte kang Guardia de Maria, o di Cofradia. Membro, pero may special task iyan. Mga taga-cathedral iyan. Ang apod sa indang bantay ni Ina. Bantay Ni Ina. Ayo. Sa cathedral yan. Opo. Oh, ini pong mga Grupo po. iyan na yelo, cathedral iyan. Oh, ini ng mga nakasutana, seminarista yan. Oh, ano po, mga kapadian. Padi, Mga may mga seminarista. Ayo, okay. Andy? Roger. Go ahead. So, ayan, nakaabot na naman sa arko ang imahe ni El Divino Rostro, and anytime from now expected naman ang pagluwas Dio, and talagang sa mga devotees BP tuyo talaga na makarani Dio ta maski na nga ni igwanin na nakaharang na mga members kan PNP nasusupan ng God, so iba na mga devotees para sa naman maka dalan kan pagluwas kan imahe ni Ina. Ayan, nailing tanan mga ayon. So, ano na, nagluwas naman, ilinawas naman Oo. Ayo. ang imahe ni Ina. Namomonitor mo digdi ang Surya o kan mga tao tabi dyan. Andy, Viva la Virgen. Ayan, na nag-lost. Okay, ini na mga nakapaasan sa Andasina. Padi. Padre ang padre sigurado kita Mga kata padi. may ano po gani po kayan ining Stola. Stola. Oh, apat gamos andyan sa inota na padi Pati ining kuan. Pati yan sa likod. Sa likod, pati sa likod Oh. Alright, so okay, Andy. So, yan, BP, halos minuto na lang. Mapunang misa. Mapunang misa ni Dio. Oo. Pag na-pwesto na si imahe ni Ina dyan sa arko, marang ka na rin dyan, misa ang pagkatapos kayan. Oo. Ang pinakakabangan na fluvial procession Iya po. na ilang Peña Francia. Oo. May goyan Andy kigari mga kuan, mga medics or para sa mga first aid dahil ang magatamay Ay, wow, digdi sa duman sa Balyo, tabi BP nakapwesto duman so medical team kung pwesto ni mga volunteers halik sa Red Cross, halik sa may taga local health units, as in iba pa ng mga volunteers si Dio, and nailingan ta na may mga pasarok-saro na madigding piga akudiran, piga tindiran, lalo na ito na medyo may mga may edad na pipa laog na muna duman sa tent na big setup ng tabi digdi. Nahiling ko na din si Juan, si Father Rex Alarcon, nakaposisyon na sa may table. Ano po ka tabi ining altar? Altar table. Altar table. Pero ining imahe na ni Padre, iyo suyaon sa basilika tabi ni. Iya. Yung duman sa altar mismo, yun O may separado. separado. So, pipo-procession lang. Pipo-procession talaga ini. Ayun man ang isasabay na taon-taon. Okay. Andy, kumusta ang sitwasyon? Nagpupunan misa? Alright, siguro Bibi, ang tagayan na sa naman, so Yes. pagpupundigdigan misa Oo. sa may cathedral, ipigluwas ini, ngunyan last year, digdi naman ipigkipo, kung kita nasa sila. Yes. Oo. Pero may yan dyan taon-taon. Digdi naman. Sa mga nakalis kayang taon, talagang ang tao, digdi, sa tamaunon man, maigwa digdi maiwas na espasyo para duman sa gabos sa mga magatinder kan misa. Okay. And aside kayan, ito na mga mahiling ka na mapataliwan, kainahan digdi sa katedral. Sige. So, Nagpupunan misa ni Father Rex Alarcon tabi, Andy. Roger. Okay. Back to you. Thank you. Zero exit,
ngaran ka Ama, asin ka na Aki, asin ka Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na Yesu Kristo ang kagurangan ta. Ang pagkamot ng Diyos asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo mapas sa Indo gabos asin sa imong Espiritu. Marahay na hapon sa Indo mga tugang asin maugmang fiesta kan mahal na ina Nuestra Señora de Peña Francia. Bago tagarahon si ina pabalik sa Basilica, idinudulot niya ito ining misa asin sa misang ini idusay taman ang sa tuyang mga intensyon asin mga kagadan. Ipamiti niya ito orog na ang sa itong mga pamilya, ang sa tuyang nasyon asin ang gabos na uyo dito. Mga tugang, ako ang taan sa itong mga kasalan, tanganing magkaligod itang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makatamhan, asin sa ito mga tugang, na nagdasala ko ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa ito mga tugang, na ako'y pamibig sa kagurangan ng Diyos. Mahirap man lugod sa ito, ang Diyos na makatamhan, asin pakapatawaga ang sa itong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamindi kita, Diyos na mahirakon, kami nag-uumaw sa ina ng Diyos, puli sa iyang mga pamidi. Malabanan man lugod ang sumong mga kasalan, asin pagkukulang. Ini nahagat mi, puli kay Kristo na sumong kagurangan. Amen.
Sa tuwa na pong hinanyugon ang mga babasahon. Ang unat na babasahon, minapahayag sa to, kan pag-abot kan sarong marhay na pamayo kan banwaan. Ang sa iyang kapangyarihan, iyo ang mangungurog sa gabos. Sarong makangangalas na parahatol, saro sa mga hukbo na andam sa pakilaban. Para ligtas kan sa iyang banwaan, asinan sa iyang paghade, igwanin katalinungan. Ngayon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Mahilin paagi para sa inda, pangaling makadulag sa panahon na ini nin kasakitan. Ang dagakan mga tribo ni Zabulon as sinilaftali, nakaito daga nin kasusukdan, iyo ang magdadaraning kaumawan sa riyon na ini. Magpuon sa dagat nin Mediteraneo, pasiring sa sirangan, sa daga, sa ibong kansalog ng Jordan, asin maski sa gilid Galilea mismo, na pinag-iirokan kan mga dayuhan. Nakakahiling ng dakulang liwanag ang mga tawong naglakaw sa kabitluman, ang mga nag-erok sa daga ng mahibog na kabitluman, naliliwanagan ng ngunyan. Tinawan mo sinda ng dakulang kaugmahan, kagurangnan, pinaugma mo sinda, nauugma sinda sa imong ginibo, siring na nauugmaan mga tao, kung sinda nagaani, o kung sinda naghihiras, kan mga sinamsam. Hulita sa imong binari ang sakal, na nakakapagabat sa inda, asin ang sukod na itinapakol sa sindang mga abaga. Dinaog mo ang nasyon na nag-api, asin ang daya, kan sa unang banwaan, siring na binaog mo kaito, ang hukbo ni Midian. Ang mga sapatos kan nila sa lakay na hukbo, asinan gabos nindang nabuguan na gubing, susuloon, siring sa gatong. Huli ka sarang aki ang namundag sa to, sarang aking lalaki ang itinao sa to. Siya ang satong magiging pamayo. Aapo din siyang makangangalas na parahatol, makakamha ni Diyos, amang daing katapusan, prinsipe ng katuninungan. Pataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, ipunon mo ang banwaan mong warak o kagurangnan. Ipunon mo ang banwaan mong warak o kagurangnan. Magtaram ang kagurangnan, mga nasyon maghinanyo mo sako, sa kaipahayag indo ang sakong mga tataramon, sa hararawang baybayon. Ibinarak ko ang sakong banwaan, alagad, itupunan ko sila sa kababantayan, araw kan pagbantay kan pastor sa iyang mga karnero. Ipunon mo ang banwaan mong warak o kagurangnan. Pinagos ko ang banwaan ni Israel at kung ibiligtas sa kamot kan sarang na pangyaring nasyon. Maapos sinda, bangan maawit ni makusog sa ibabaw ng bukid ng Zion. Maghuog na sinda, bulikan sa kong mga regalong trigo, arak, sa kalana ng ulita, mga regalong karnero, sa kabaka. Makakaarit sinda sa tatamnan na may patubig, kung nanggap sinda nagtitios. Ipunon mo ang banwaan mong warak o kagurangnan. Dangan masayaw sa kaugmahan ang mga daraga, asin ang kalalakihan, tubin sa kagurang mag-uugma. Garangahon ko sinda, asin ang sa indang kasakitan, magiging kaugmahan. Ang sa indang kasakitan, magiging kagaya-gayahan. Babasugon ko ng masiram na kakanon ang mga pati, asin nakukuntunto ang sakong banwaan, kan sakong karahayan. Ipunon mo ang banwaan mong warak o kagurangnan. Sa kaduwang pagbasa, ipinapahiling kung paano nakiulay si Pedro sa mga kamagurangan kong simbahan,
Natamanon ang mga arupunpon kan mga paratubot ng Diyos. Pinapanida na maging marhay na aarogan. Panganing pag-abot kan puo na pastor, makaako sinda kan magayon na korona na dahil naglulubad. Pinanyugan po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ilog na surat ni San Pedro. Bilang sa rumal na kamagurangan, igwa akong ipapakiulay sa indo. Mga kamagurangan kang simbahan, nasaksihan ko ang mga kasakitan na inagihan ni Kristo. Asin nagiging kahirasman ako sa kamurawayan na madili ng ihayag. At tamanan nindo ang aripunton sa mga paratubot ng Diyos na ipinaniwala sa indo. Bakong huli ka pinirit ka mo, kundi huli ka iyan sa gustuhan nindo susok sa kabutan ng Diyos. Ibuhan nindo ang sa indong katungdan, bakong huli sa binabayadan ka mo, kundi hulit talagang buot nindong maglingkod. Bako bilang mga kagurangnan ka nasasakupan nindo, kundi mga aarugan kan aripunpon. Pag-abot kan po na pastor, maako ka mo kan magayon na korona na dai naglulubad. Kataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa tuyo na pong inanyagon ang Ebanghelyo. Karong hagdaw, Jesus inamat kang sayang ina, asin kang sayang mga tugang. Alagad ulit sa katawuhan, dahil nakarani sa iya. Sinariti siya. Ansang imong ina asin ang sayang mga tugang, yaong sa luwas. Buot kang mahiling ninda. Alagad sa Jesus nagsabi sa inda. Ang saking ina asin mga tugang, iyo itong naghinanyog kang kataramo ng Diyos at yung nag-uusog sa iyan. Maray na darita kang sa tuwing kagurang na nangyagin na po niya po ang homilia. Maray na hapon po sa Indogabos. Magkuraho mo na kita. Viva el Divino Rostro! Viva la Virgen! Happy Fiesta. Pakigrit ang katay po nindo Happy Fiesta. Haputo nindo kong paganada. Haputo nindo kong sa inang harong. So mag-iba na ka mo pa ulit. Pugutin po nindo na ikaw po ning homily sa Filipino. Noong nakaraang Biyernes, Translation, September 9, nung nakausap akong mga pilgrims, sabi nila, Father,
Pakibless naman kami. Galing pa kami ng Bulacan. Sabi ko, kailan po kayo dumating? Sabi nila, kanina lang pong umaga. Kailan pong balik nyo? Ngayong gabi po. Sabi ko, ang bilis naman. Nakakapagod yung biyahe nyo. Sabi nila, okay lang po, Father. Nawawala ang pagod namin pag nakikita namin sila. Itong mga nakarang araw, 9 na araw, ngayon po ang 9 na araw ng Novena, marahil nakita niyo rin ang maraming deboto na sumama sa prosesyon. Dito gabi-gabi may prosesyon, may perdon, may dawn procession. Marami ang pumila para humalik kay ina. May mga kakilala akong galing pa ng abroad. Itinaon nila ang kanilang bakasyon sa Peña Francia Fiesta. Sinikap nilang makilahok sa mga religious activities bilang pagpapasalamat at paghingi ng patuloy na gabay ng mahal na ina. Meron sa inyo ng mga deboto na ang pagdalo sa pista ng mahal na ina ay pagtupad ng pangako. Para sa iba, ang pagsali sa prosesyon at ang pagiging boyador ay para bagang taunang pagtitika o maling pagbabalik loob sa Diyos. Sinasabi ng ibang boyador, pagkatapos ng magboya, parang nalinisan siya. Yun ang pakiramdam nila. Marami din ang pumunta upang makilahok sa iba't ibang timpalas, upang makapagmarcha sa plaza, upang makipagpaligsahan sa kagandahan, makipagpalitan ng mga produktong pinagpaguran. Sa mga Taganaga, ang mga araw na ito ay para bagang pagtupad ng taunang obligasyon na gampanan ang papel bilang host. Binubuksan ang kanilang pintuan at naghahanda ng salo-salo. Iba't iba ang dahilan ng pagpunta rito sa Naga. Subalit iisa ang nagbubuklod sa lahat ng ito. Ito ay ang ating pagkilala, paggalang at pagmamahal kay Ina, Nuestra Señora de Peña Francia, at sa kanyang anak, ang Divino Rostro. At ito ang pagkilala, paggalang at pagmamahal sa ating ina at sa Divino Rostro. Ito'y mga damdaming nagmumula sa kaibuturan ng ating pagkatao. Ito'y nanggagaling sa loob natin at ito'y likas sa ating pagiging tao. Kaya naman, nakakayanan po ninyo ang init ng sikat ng araw. Hindi lamang ang ulan, hindi lamang ang mahabang paglalakbay. Yung iba sa inyo, iniwanan nyo ang inyong mga pinagkakaabalahan, ang inyong trabaho, ang inyong mag-anak. Ang iba, sinuong ang anumang banta sa ating kaligtasan dahil na lamang sa ating debosyon sa mahal na ina. Nauuhaw ang ating puso't kaluluwa. Ito ang nag-uudyok sa atin na baybayin ang daan hindi pa natin kilala, na akuin ang magawaing higit pa sa atin at harapin ang mga hamon na parang lulumurin tayo. Pero para sa iba sa atin, ang iba'y nawawala na ng pag-asa sa pagkakaguyod ng mag-anak, sa pagpupursige ng mas mabuting uri ng pamumuhay sa mas maunlad na bayan. Ang mensahe ng Divino Rostro at ng mahal na ina, huwag tayong mawawala ng pag-asa. Kahit na marami ang ating mga agam-agam sa buhay, susun-susun ang ating mga hinanaing at hinanakit, maging sa Diyos at sa kapwa. Kadalasan, yung pinakamabigat na hinaing at hinanakit ay sa mga taong malalapit sa atin. At alam kong ipinagdarasal niyo sila ngayon. Mga kapatid, lahat tayo ay naghahangad ng maganda at masaganang buhay. Sino ba ang hindi? Pansinin ninyo ang inyong mga dalangin. Hindi ba ito'y patungkol sa inyong asawa, sa inyong anak, sa inyong negosyo, upang matustusan ang pag-aaral ng inyong mga anak, na maging ligtas ang inyong pamilya, at marami pang iba. Marami ang hamon sa buhay natin sa kasalukuyang panahon. Marami ang mga pag-unlad, subalit marami din naman ang hamon. Ang karamihan ng hamon ng makabagong panahon ay nagdudulot ng paglayo ng tao sa kanyang sarili.
pagkalimot sa sarili. Ito ay sakit ng tao. Hindi bago lamang ang anyo nito. Ang sakit na ito ay tinatawag nating pagkamakasarili, selfishness. Ako lang, sa akin lang, ako lamang, ako lang ang magaling, ako lang ang dapat kumita, ako lang ang tama, ako lang ang marunong. At kapag itong si ako ay hindi nakaramdam ng pagmamahal, siya ay nag-aasal hayop. Kapag ang buyador, ang iniisip niya ay sarili lamang niya, hindi niya binibigyan ng pagkakataon ang kanyang kasamang buyador na pumasa ng andas. Kapag ang isang tao ay sariling kaligayahan lamang ang inaatupag, nakakalimutan niya ang pangangailangan ng iba. Kapag ang isang ama, ina o anak naging makasarili, nakakalimutan niya na siya'y bahagi ng isang mag-anak. Mga kapatid, lahat sa atin ay meron ito. Para bagang nalaman ko na merong mga virus na meron tayong lahat, subalit ang iba, hindi nag-develop sa isang sakit. Parang selfishness. Meron tayo nito. At nakikita natin ang mga sintomas nito kapag wala kang ibang gawa kundi magreklamo at paghinanakit. Walang puklat sa inyong ginagawa na kapag nagbibigay ka ang pakiramdam mo ni nanakawan ka. Kung ang laman ng iyong pangarap ay walang iba kundi ikaw. Kung hindi ka nakikinig sa iba at akala mo ikaw lamang ang tama at magaling. Kung hindi ka marunong humingi ng kaumanhin at ay tigas ng puso mo sa pagpapatawad. Ito, at ilan lamang ito sa sintomas ng pagiging makasarili. Papanganib din ang virus na ito sapagkat ito ay nagdadala ng pagkalimot sa Diyos na para bagang kaya natin mabuhay na wala ang Diyos. Hindi ba't ito rin ang selfishness, ang pinagmumula ng away sa loob ng pamilya, sa loob ng trabaho o sa ating mga community? Mga kapatid, ang ating pagdiriwang ng pista ng Peña Francia ay nagpapahiwatig ng ating pagkilala sa Diyos at kay Ina. Sa mga araw na ito, nakita natin na malas ang ating mga mata ang debosyon ng ating kapwa. Narinig natin ang iba't ibang kwento ng mga deboto at naramdaman ng ating puso ang hinahangad ng puso ng iba. Kung ang droga ay nagpapalit ng utak, ang pagkamak-ang virus ng selfishness nagpapalaki ng ulo at nagpapalit ng puso. Ang epekto nito ay pagkalimot sa Diyos at pagkalimot sa sarili. Nalilimutan ng tao kung sino siya, na siya ay kawangis o kamukha ng Diyos. At para bagang nabubulag na hindi niya naaaninag ang mukha ng kanyang kapwa. At dahil di na niya kilala ang sarili, di niya napapansin na uhulog na siya sa kalabisan. At dahil nabubulag sa sarili, di na niya nakikilala ang kapwa. Ang mas malala pa nito, nakakagawa siya ng kalabisan sa kapwa at makarumal-dumal na krimen na nagiging mapait. Makarumal-dumal na krimen ang mapait na bunga ng mga ito. Kaya naman para sa atin, sa hamon at panawagan ng pagbabago, ang ipinapaalala sa ating mga debotos at mananampalataya na dalhin ang gamot ng pagmamahal, awa at pag-unawa. Sabi ni Papa Francisco, huwag tayong matapagod, huwag tayong susuko na ipahayag ang pagmamahal at awa ng Diyos. Pagmamahal at awa na bakas sa mukha ni Ina at ng Divino Rostro. Mahalaga ito sapagkat anumang gawa natin ay mayroong hangganan. Kaya naman huwag natin kalilimutan na ang tunay, ang totoo at permanenteng pagbabago ay nagmumula sa kaibuturan ng ating pagkatao. At ayon sa ating Ebanghelyo, ito ay pagtupad, paggawa sa kalooban ng Diyos. Sa aking palagay, ang anumang pagbabago na hindi nakaugat sa Diyos ay panandalian lamang.
Marami ng halimbawa nito sa kasaysayan ng tao. Kaya naman, tama lamang na alalahanin natin na ang pagbabago moral at espiritual ng tao ay palaging bago sapagkat ang ating kalayaan ay palaging bago. Our freedom is always new. Ang mungkahing Papa Francisco ay paunlarin at palaguin ang kultura ng pagmamahal at awa, the culture of love and mercy. Ito ay panawagan sa higit na malalim na pananampalataya at pagdidibusyon. Ito ay tawag na tayo ay huwag mawala ng pag-asa sa kakayahan ng tao na bumangon kapag siya, na magsimula ulit kapag siya ay natigil, na bumalik sa tamang landas kapag siya ay nalihis. Mga kapatid, madaling sabihin ito. Katulad ng maraming bagay, marami tayong gustong gawin. Sabi nila, del dicho al hecho hay mucho trecho. From what is desired to what is done, there is a great distance. Pag-uwi ninyo sa inyong pagdarasal, marami kayong nais gawin, subalit ang kailangan ay isabuhay at gawin ang ating mga ninanais. Kaya naman, hingin natin kayo na sana magampanan, magawa natin ang ating mga ninanais, ang ating mga dalangin. At tayo tinatawag sa higit na pagmamahal, awa at unawa. At ano ang tatlong karakter? Isa, pag-ibig na hindi pumipili. Kung ang iniibig nyo ay siya lamang mga taong mabuti sa inyo, sabi ng Panginoon, ano ang merito nito? Ang pag-ibig na lumalagpas sa sarili, walking the extra mile. Pangalawa, pag-ibig na hindi lamang sa salita, pag-ibig na napapatunayan sa gawa. Alalahanin natin, ang isang konkretong mabuting gawa ay mas mahalaga kaysa sa 1,000 pangako. One complete act is more important than 1,000 promises. At pangatlo, pag-ibig na may galak. Pag-ibig na hindi maghihinanakit, na hindi magkikilpin ng galit. Pag-ibig na mapagbigay. Mga kapatid, nakakaantig ng damdamin ang maganitong eksena. Nung isang araw may kausap akong humihingi ng tulong. Meron akong nakasalubong na pare, wala siyang tinanong. Nakita niya lang yung kausap ko. Bigla siyang bumunot ng 1,000 pesos at ibinigay niya doon sa kausap ko. May mga taong nalaman ko na during the parade and the procession, nagbibigay ng tubig, libre, may gotong libre sa kusina ni Ina. May nakita akong isang pilgrim, iniabot ang kanyang baon sa isang taong gutom. Maraming mga volunteers marahil hindi nakita ang iba. At mga kapulisan, tinatamasa ang reklamo ng maraming tao habang sila'y nagbibigay ng serbisyo. Mga bahay na nagbukas ng kanilang mga pintuan para sa mga pilgrims at mga bisita. Batid ko, sa mga araw na ito, kayo rin ay may nagawang kabutihan. Gumawa tayo ng kabutihan araw-araw at huwag tayong susuko. Sana magapi natin ang kasamaan sa paggawa ng kabutihan. Ipagpatuloy natin ito at sana lumago ang ating pag-ibig, unawa, awa at gawa at nang sa gayon ating malabanan ang pagkamakasarili. Mga kapatid, hindi magtatagal, uuwi na si Ina sa kanyang tahanan sa Basilika. Nakararami dito sa atin ay sasamahan siya pabalik sa Basilika. Ang iba ay aabangan siya sa kanyang pagdaan sa tabi ng ilog. Ang iba ay susubaybayan siya sa telebisyon at sa radyo. At ang iba ay makikipagtagpo. Hihintayin siya sa Basilika. Uuwi na siya. Katulad ng ilan sa inyo, mga bakasyonista, mga pilgrims, uuwi na rin kayo. Nawa paglayin ninyo ang pagmamahal ni Ina. Itong pagmamahal na ito ni Ina at ng Divino Rostro ay siyang panlaban natin sa pagkamakasarili.
Kapag ang pagmamahal nila at pagmamahal ng Diyos ang siyang bukal at prinsipyo ng ating pagnanais na magbago, marahil mas malayo at malalim ang pagbabagong ating matatangasan. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Happy Fiesta! Matindog pagka po. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makatamhan, pag-ibig ang langit asin kambaga, asin gabos na nahihiling, asin daw nahihiling, asin sarong kagalangan na si Yesu Kristo, bukong na ating ng Diyos, asin namon dagitan sa Ama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, itinangaki daw nila lang, pero sa pagka-Diyos Ama, tulis sa iyo nagkaigwakan gabos, tulis sa itong mga tao, asin huli sa itong kaligtasan, naghilig siya halo sa kalangitan. Asin nani laman, huli ka ng Espiritu Santo, si Virgen Maria, asin nani tao, ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon itong sa Pilato, nagtios sagkod sa kagananan asin ilubong, asin kanit katulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuka nama, asin mamuraway na mabalik, sa paghukom sa mga buhay asin magadan, ang sa iyang kahadoan daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangan asin kasaunin buhay, nagikan sa Ama asin sa akin, siya kaiba ka nama asin kan akin, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagdaram sa paagi ng mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahal ko kuning pagtugod sa sarong bunyag, sa pagpatawa din mga kasalanan. Asin nagahalat ako kan pagkabuhay diwat in magadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pamili in Banwa. May pagsaring sa pagdamot ni Virgen Maria, nagtutubod kita na hinanyugon niya ang sa tuyang makagadan, sa tuyang ipahayag, kagurangan, hinanyuga ang samong pamildi. Ulitan po niya ito. Kagurangan, hinanyuga ang samong pamildi. Para sa namamayo sa tuyang simbahan, ang Santo Papa, mga obispo, kasabihan natin mga religyoso, kadagos lubog ninda mapapusod ang pagtugod sa Diyos, ang taglaw sa iyang kahadian, at hindi na makapagsaksi sa buhay, yung may tunay na pagkamot, mamibig kita. Kagurangan, inanigaan sa mong pamilya, para sa mga lideres, lokal man o nasyonal, lubog usundang pag-ako kang katungdan, na mamayo para sa karahayan kang kadagsan, magdanay sundaan pagtubod na katabang kan mahal na Diyos, atin sa paagi man kalsundang sinserong paglingkod, makapagkautindanin mga paagi, panganay ang mga tao madara sa mausuwag atin matalos na pagkabuhay, mamibig kita. Kagurangan, inanigaan sa mong pamilya. Para sa gabi, pinagtitios, naghihelang atin, naging biktimanin in justisya, lugod daw tinda mawaranin paglaom sa Diyos, na iyo ang ginigitanan ng tunay na kapininungan ating katiwasayan sa buhay, mamibig kita. Kagurangan, inanigaan sa mong pamilya. Para sa gabi, pinagpapahiling kang tunay na espiritu ng generosidad, panganing urog tindang at amanin ng mahal na Diyos, ating lugod danay man na mapapusod ang tindang pagtubod, na makakantanindahan kahaduan ng Diyos, sa paagi ng kadagos na pagpapakabanal, mamibig kita. Kagurangan, inanigaan sa mong pamilya. Idulot man yato ang mga instruksyon kay Melissa, siring man ang sa kong mga personal na mga pamilya asin kahagalan. Amang matakamhan, lugod, makapagpahiling kami sa paagi kantabang ni Virgen Maria, ning tunay na pagsaksi sa muyang pagtubod, na itinao mo para sa muyang kaligtasan, tuloy ni Kristo na sa mong kagurangan. Amen. Dito sunod na po niyato ang liturgiya ng Eucharistia.
kung hindi ka mo mga tugan, kananiang sako asin sa indong atang, maako malugod kung Diyos amang matatamhan. Ako ang malugod kang kagurangnan, ang atang ko sa imong mga kamot, para sa kamawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang nyato asin kan bilog ng banal na simbahan. Kagurangnan niya mong Diyos, sulitin ang sakripisyo na sa mong inaatangon yan. Maging manlugod kami ng mga maniligong dulot para sa imo sa pagpamanhuli kay Kristo na sa mong kagurangan. Amen. Ang kagurangan mapa sa indo asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Itaas muna sa kagurangan. Magpasalamat kita sa kagurangan sa iyong Diyos. Maninigo asin dapat. Totoo ang maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas. Kaganay asin minsan sa magpasalamat kita sa imo kagurangan. Banal na Ama, Diyos na matatamahal na dahil kasagpuran. Asin sarabay na mag-umaw, magrupyaw, asin magharubay sa imo, sa tumawan ni Nuestra Señora de Peña Francia, sa samuyang ina asin patrona. Itinangidang niya ang bugtong mong aki sa lindong kan Espiritu Santo. Siring man, danay ang kamurawayan kan pagkabirhan, pinalapot niya ang liwanag na dahil kasagpuran sa kinabang, sa Yesu Cristo sa mong kagurangan. Huli sa iya, nag-uumaw ang mga angeles, ay sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga virtudes ng kalangitan, as yung mga palado ng serafines, sarabay na nagsiselebrar sa kaugmaan. Nag-aarang kabi, may pagbuot mo na makasunong sa inda, ang sa mga tingog sa kaugmahan, ng mga magkairiba na nagsasabi. Kagurangan ikananggad ang banal, burado ng gados na kabanalan. Kaya ining mga atang namimili kami sa banala kanambuang konsenong Espiritu. Panganing para sa mo, maginhawak asin dugo, ang sa mong kagurangan na si Yesu Cristo. Kung siya sa lugar ng bot, pinasaluiban sa pasyon, nagkasunod tinapay asin pagpasalamat, binaat ini asin iginawa sa mga disipulos na isabi, mag-abo ka magabos asin magkatan kaini. Kaini ang sabilang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha ng manintali asin girari pagpasalamat sa imo. Iginawa sa mga disipulos na ang sabi, mag-ako ka magabos, asin mag-inom ka ini, kainihan kalis kang sa kuyang dugo, panbago asin danay na tipan, kapapabulusan para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad ng mga kasaalan, ini pag-ibuhon indo sa pagrumbong sa to. Misteryo ng pagtubod.
kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Magpapasalamat at pinapagkanig mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahira kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Dirinduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban. Aning malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring mo, nagirong dumaw sa imong pagkahirap, ano sa mga tugang ay nagturo sa pagdahom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga dadan. Dana nagawa sinda sa liwanag kan sa imong dadalgo. Sa oras kami gabos, namimili kami. Pananing kaibahan ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, si San Jose na sa imong nabilihan na esposo, sa mga banal na apostoles, sa gabos na santos, si Santa Teresa de Calcutta, na kahit pa nakapagayagaw sa ino, magkanigong maging oras kan buhay na daing kasagkuran, nagumaw at nagpamuraway sa imo siling ma, huli paki mong si Yesu Cristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makasamhan, sa pagkasuro ng Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugtuan kan manakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangas kita magsabi. Sa langit, papanayon ang ngalan mo. Kahagaan mo, mangyari ang buong mo, kagagang minsiring sa langit. Ang samong katanon sa araw-araw, patawagan mo kami at sa mga kasalanan. Siling na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin araw kami pagdarahap sa sugo, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimigay kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katininongan. Pangalan kaming natabangan kang sa imong pagkuhurat,
Maging danay na kalingkas sa kasaalan asin maligtas. Sa dabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat. Kan magmang paglawom asin pagdato, kan sumong paraligtas na si Jesu Cristo. Sa imuan kahayaan, asin ang kapangyarihan, siniman ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Jesu Cristo ang kagurangnan, ikaw na nagsabi sa imong mga apostoles, katininungan, iwinawala ko sa Indo, ang sa kong katininungan, itinapaw ko sa Indo. Kare paghilingaan sa mong mapasaalan, kundi ang pagtubod, ang sa imong simbahan, asin papagkanig na sa mapatulinong asin magkaburumiyog, susod sa imong kabutan, ikaw na nabubuhay na sinagahado sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katininungan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo, asin sa sawimong Espiritu. Magpatinarawan kamo nin katininungan. Uya ang kodero kan Dios, uya ang nagpapara kan makasaalan kan kinabang. Talagan ang mga inapod sa pamanggi kan kodero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagbago sa sakuyang harong. Alagad magkarangkas na asin ang sakong kalag mauumayan.
Kristo sa mong kagurangan. Amen. Pamibi sa ikasyam na aldaw, mamumuto na Reyna asin ina niyamong Maria, sa kapakumbabaan magngangayo-ngayo ako sa imo, Nuestra Señora de Peñafrancia, katabangan mo kami na nag-uumaw kanurog kamahal ng ngaran mo. Nagsasarig kami sa kabagsikan in kagurangnan tang Diyos, na makatamahal sa gabos, kadawgon mi an ano man na padaya sa mong hawak, tanganing makampanya mo ang kapalagan ng Diyos na pinalagasan mo, na duman kami magbabalos kan sa iyang mabagsik na pagtabang sa panahon na daing kasagkuran. Amen. Nuestra Señora de Peñafrancia, ipamigbi mo kami. Salve Regina, Mater Misericordiae, Oremus, omnipotens antipene Deus, qui glorioso Virginis Matris Maria corpus et anima, et dignum Filippi habitaculum efficimere retu, Spiritus Sancto cooperante preparasti, Daucus commemoratione letamus, et spia intercessione, ad instantibus mai, et a morte perpetua liberemus, per Christum Dominum nostrum. Abot ko pong ipaabot ang pakulang pasasalamat sa tuyang celebrando sa predikador. Siya po ang presidente ng Bicol Association of Catholic Schools, asing superintendent ng mga Catholic School di Archdiocese ng Cáceres, may Reverendo Padre Rex Andrew Alarcon. Chairman, boto pong pasalamatan mga kapadian na hindi na nagkonselebrar ang mga boyadores, ang Kooperatiba de San Jose, ang satuyang mga kapulisan, ang koro, ang mga guardias, asing gabos na naging parte sa tuyang may sa pagpahumali sa tuyang mahal na ina. Kapungaw, nababayaan kita nina di sa katedral. Alagad siling ka ng buhay, may panahon na magabot, asin may panahon na maghali. Kaya, minuat, ang gabos na sa tuyang mga kapagalan, pagparapainit, sakripisyo, at pagdigdi, panganing magsungkuki na idulot nga to sa mahal na Diyos. At sinawat ng mandagod nga din kita na mga dayupot sa tuyong pamilya at ang mahal na ina.
para sa mga pamilya ta, asin para sa nasyon. Viva la Virgen! Ang kagurangan mata sa Inyo, asin ka sa imong Espiritu. Idukuhan tayo asin maghagad din bendisyon sa mahal na Diyos. Ang namon God kay Virgen Maria, ang akig ng Diyos nagtubos sa katawuhan. Papagyamanon niya kamo kan sa iyang mga balaod. Amen. Inako ninyo ang kagtao kang buhay. Hilig ni Maria, asin sino nga sa dating schedule pagkahapon. Asin iba po kita ng ipunyag, alas 9, alas 10, asin alas 11, diyan po sa auditorium ng Naga Parochial School. Yan ang bali pangultimong misa digdi sa Metropolitan Cathedral para sa nakatalaan na pagtaliwan ni ina ni kana imahe ni Our Lady of Peña Francia, presided by Father Rex Alarcon, kasubago karibana ni Bapa miyembros kan clergy naging tuninong an misa digdi sa ibong na sobrang init, maringan ita medyo maduros man digdi sa lugar. Pagkatapos kan misa, tulos na ibinabaan imahe ni Il Divino Rostro and nakaabang na anandas dyan sa may hampangan kan Porta Maria para sa tulos-tulos na pagpuprosesyon kay ni papasiring dyan sa Naga River and mantang digdi sa Quadricentennial Arc ang tao nagtiripon graray papasiring dyan sa harani sa imahe ni Inang Peña Francia. May mga nagbabatok yung mga malaylain na mga gamit panyo kadaklanan para maihaplas na digdi sa imahe kan mga sakristan ito man duman sa taas. So habang pigbabaybay kan andas o kan imahe ni El Divino Rostro, yan nakalabahan kan kalsada dyan sa hampangan kan Porta Maria digdi sa
Quadricentennial Arc magkakaigwanin Santo Rosario. Ayan, yun na yan. So nag-depart na digdi ang andas o animahe ni El Divino Rostro. So, kumbaga yung maniniso paghatod papaluwas digdi sa katedral kan imahe ni El Divino Rostro, as in papadistansya ko ng una yan para pero na i-posisyon ang imahe ni ina dyan sa hampangan kan Porta Maria para digdi sa prosesyon na gigibuhon ngunya na pinakakantabayanan kan kadakol-dakol na mga devotees hali sa iba-iba na mga hali sa ibang runa kan Bicol, hali sa iba-ibang parte kan Pilipinas. Nagpuruli pa ng ganyan digdi sa siyudad na Kanaga ang mga kababayan ta na mga devotees kayo, apisar ka yan, siyempre pa teripon kan pamilya ta sa aga fiesta ni ina. Andy? BBI. Roger. Hello, Andy. Nagpuna sukan, so procession, tabasi kayo sa schedule meeting di with the Father Luwan, dapat 4 o'clock ang Peña Francia Fluvial Procession. Yun na ito, itong pagtulak kang El Divino Rostro, signal na ito kang start kang procession, para dyan sa Metropolitan Cathedral. Yun na ito. 4 o'clock kayo, so pagsakay dumanin sa Maidan lugar. O talaga yun na po ito. Law man tang makaabot man. Mamot naman. Mga selling mo po, mga perang minute doon from Basilica to Danlugan. Minsan minabot ba ganyan? Mga 6 na. Iyo po. Tiklom na. Magsakay po duman padre sa Kuan. Sa Oo, kung mga 2 oras. Maduang oras, I see, okay. So, Masikit na, lalo kung halangkawan tubig, masikaton yan, marikason an. iyo po. O yan kayan. Okay. So, Andy, anong nangyayari ngunyan tabi dyan? Nagkakaigwanin Santo Rosario bantang pigatod ka na batingting digdi sa kampana kan katedral. Ini na pag distansya naman kan imahe ni El Divino Rostro Bibi and Father bantang sa mga tao na niyo padigdi sa laog sa compound kan katedral nagsabay naman sa Santo Rosario na pinagigibo. And para mentras na sa mga tao man duman sa ranikan na arko kasabago na medyo sisibot gako kay malalain ng mga panyo na pundo na Opo. Andy, klaro ko lang, sa nag-agiso imahen kan Divino Rostro, sa tabi pa nagis sa schedule, sa nag-agis dapat maagi ito. So dating ginagawa. Basta ako mandigil sa Porta Maray. binababaga dyan sa Palucentennial, pasiring sa likod, sa kaisinang kay duman. Kaya naghahanap ni kay duman sa may Porta Maray, itong andas. Ito so andas andi kang El Divino Rostro. Nakapwesto na. Nakapwesto na duman. Sa luwas kan Porta Maria. Ay, kaya pala makaskas. Makaskas, Okay. And then, So nasa luwas kang Porta Maray. Tapos ini imahin ni ina. Hay nang andas kay ningon yan. Nakatago duman yan sa may gate kan minor seminary. May sekreto pala na binabutag. Karami yun, pag dahil naman talaga pigtatago yan. Di man talaga yan. Pagbukas ka yan, yaw na sa tubangan kan Porta Maray. Ayun. So, dumang garay ma-exit yung garay. Ayun. Okay. Kaya pala nandi makaskas ka sa bago. Nailing midigdi sa samuyang monitor na naka-zoom out so sa tuyang naka-zoom in so sa tuyang camera. Medyo harayo so distansya ka ito duman sa may portahan. Tama. Kasi ko na nga ni BP. Digdi sa Elias Angeles. Yes. So, ang next na agihan ka itong sa may Plaza Quezon. Yeah. May pag-iriba kita naman. Ano pa? Duman na sundan. Matuyan duman sa Jollibee. Opo. Diretso na doon sa Plaza may Quezon. supermarket. Ayun. So, Diretso duman na na sa yan. Danlugan. Sa may Danlugan. Pabrikan Dinagayo yan. Masiko naman yan duman sa Oragon Monument. Apo, ayun, duman sa iyang ito. Okay? So, Andy, go ahead, Andy. Madali na. Dahil mi na digdi mailing andas. Medyo makaskas. So, nakaposisyon na pala duman sa luwas dati talaga. Pagkatapos sa pagkataas kan misa kasi talagang binaba tulos pagkatapos madali lang na nakabugtak sa andas na nakaabang na duman.
Okay. Anda sali sila duman VP sa sampangan kay. Doon na mismo, tabi ni Oo. Padre. Kuan. Oo. Yaon man haraniyon man sa napalan talang. Ayun. Okay. Pagluwas niya sa kalsada niya din mga perang dupa naman sa naini Oo. Porta Maria na. I see, okay. So, pinggiluwas na so andas. Ito Padring Andas, nakatago duman sa may... Si may gate kan seminaryo. May gate kan seminaryo. Iranay pa ito dito sa may... Yan sa may... Ayo, ita timing na yan. Ayo. Nakahampang na yan duman sa Porta Maria, dangan ilalawag sila. Ilalawag duman. Diretso na. Diretso na. Okay. Yun. Yan pala na din magiging proseso dyan sa kinamumugtakan mo. Taod-taod lang. Dahil pang instruction para mag-start na habang nag-Santo Rosario. Dahil pa halos yun na itong instruction kasubago na ora mismo pagkatapos kan misa mabuo na su procession pero mauuna nga ning El Divino Rostro and ihahatod yan yan habang pigpo procession duman magkakaigwa ni Santo Rosario digdi sa katedral nasa kanyan presente pinagigibo kay riba ang kadakol-dakol pa man graray ng mga tao digdi o mga devotees na niyon digdi halos pano pa andun pang bibihin na duman sa luwas digdi sa laog dakol pa maibog pang maray ang tao digdi napaboran ki marerahay na panahon mo niyan digdi sa lugar talagang dahil man masyado mainit maduros man Yes. kaya stay put talaga so kadaklanan ng mga devotees digdi sa laog and kadakol kan mga nag-selfie kadakol manigdigan Nag-selfie? Isa yung background ng selfie tabi. Hindi. kan mga nag-selfie kung sa insay ka digita makaili Patali ko duman sa Andas ni Nagayon. iyo Talaga. so bago ako nagsaglit man duman nagpasimple man duman sa Harani Harani man kita kasubago Dahil mong panriping discuss sa meeting nindo yan na pag-selfie sa Andas. Dahil Kung maabot mo, okay lang. Kung kayo umabot, pasensya ka na sa So pwede mag-selfie. Di ba? pero talaga na-observe tadakulon talaga digdi tabi bipihin ang pamilya Yes. yeah, so iba-ibanan sinda na rani on halos bilog na pamilya kasubago na nag attender kan misa sa kungunyan mamanotisahan mo man tali grupo sinda so parents siya baka ano mapag ilingon na araw kay niyo so bilog na pamilya sa rabay sinda sa faith na niyo Yes. Okay, so yan habang nag-Santo Rosario dyan, waiting na lang kamo kang go signal para mag-put. Ang procession mo niya. Okay. Pero talagang mainit yan. Pero hindi man tao sa palibot andi kang kuhan. Sa palibot kay ning, ano kapag kang padecused, yan na po kaya. Aray, Ining quadricentennial arc. Nagapalibot ang mga tao yan sa lugar na yan. so tao pa lang yan dyan Bibi pero Iyo. dito sa luwas mismo kay ning katedral Iyo tayo pa. pa yan Oo. and busy man digdi siyempre so iba na mga nagahara na buhay mabenta ini na mga ini mga pamaypay panyo ini na mga manlain-lain na mga items tabi Bibi Apa. na may connection digdi sa celebration nyo yan talagang mabentaman tubig yan and pantang nakabantay man sa seguridad ang mga members kan PNP gabos na kanto digdi sa katedral talagang bako lang body ang sistema digdi kan pulis ko di kada sarong kanto digdi platon na Talaga. nakastanda Aram mo ko yan, di, tabi pa rin. Pero yung ampas si General Bato mo yan, si General PNP, pero yung ampas na nagan mo yan, ano? Yaw pa siya. Tanagan ko ito, mga sabay daan dyan sa Sa prosesyon. I see. Di talang alam kung saan siya parte. Iya. Masabay. Tama, di. Talagang, although maski dahil si General, De La Rosa, talagang ang security, maigpit man maski sa Fluvial. Pinag-ulayan talaga yung kan JOC, kang naga, pag-arayon ang security. Iya po. Arman na kung may mga pasaway, arman mga threats Iya po. ganyan. With or without General De La Rosa, talagang maigpit ang security sa palibot. Okay man yan. Para seguridad sa mga kababayan. So, napamay ko niyan BP ang pag iyo nga ni, sa schedule talas 4. kaya ito may aram ko kayo ito pigahalat pa na Iyo, may instruction pati dyan kato na lang kang eno, kang last year, di ba? Tapos sa schedule talas 4 dapat ang Piña Francia Fluvial Procession sa Naga River. Sa ngunyan, alas 3, imedya pa sana. Baka Sa taas ng tubig.
Iba ka, Juan, ano pa, Dre? Iyo, Magkahalat. ang pighahalat kay ang go signal kang marina. Kung halangkaw na ang ready tubig. na ang salog. Kung ready na ang salog. Ayun, okay. So, may nagduman po sa lugar, may nagbantay duman. Igwa nang nagbabantay. I-check kung ready na ang salog, pwede nang dalaga ng kampagoda. Taon-taon yan, ikaw talaga dyan. Ayun, coordination. Oo. Siguro, di ba, kaiyan, may mga pinag-iilingan, mga organizer kayan. Kung natin naging makaskas mo niya na pagluwas kan, imahin kan LDB no rostro. Ayun, taon-taon may mga kambyada man talaga na nangyayari digdio, pero habang nasa baybentay din taon na celebration kay ining fluvial procession, talagang nag smooth sailing man Iya po. ang dalagan. Na pag mga official na Functions. carry ba ang First Lady? Maray baga yan. Tama po yan. Actually, Tama baga. si Congressman Bato ka, pag-idudo ko pag-aruga na bagay. Ay, Nga ni po na kuha. maray na halimbawa baga Iya sa po, mag-arapan. dapat. Nakakaipuhan mo talaga eh. Pero po, dapat aramon mo niyang mga agam kung natapig iba sinda sa arog sa nagkanawagasyon. Depende na yan. Bahala na sila magururun ka. Okay. Anyway, habang pinagalat nga ito, mga tugang na procession, ang signal hali po dyan sa kinamamagtagan niya ito, kay batang mo niya si Congressman Tukabin, hindi po sa mga studio. Congressman, maray na hapon po si mo. Maray na hapon, Henry. Maray na hapon, Father. Maray na hapon sa mga nagadadalan sa tuya mo niyan. Alam po nindo, Gusto mong iribat so sinabi mo ni Padre. mayo. That's good. Talaga, iyo man po talaga. Iya po. Magiging tradisyon man po kay Riba ko po ang sagulo. Iya po. Gumas minsan ang mga auntie ko para sa celebration campaign niya Francia. Alam po, Father Henry, kasi bago nga ni, any first time po mag-aling ligas. Ning alas 4, ning aga. Ang maaga. Maaga kasi talaga. kay mga nakarelease na mga selebrasyon kanton, ang pag-ali ko po dyan, mga alas 7. Ngunit, nailing ko, grabe ang traffic talaga. Iya po. Para maiwasan ang traffic, alas 4 pa po, alas 5, iyak na po ako. Iya po. Hindi sa Correct ka dyan. masyadong traffic. Iya Yan po. ang nangyari. Kaya sabi ko, siguro sa mga susunod mga devoto, maaga dapat, no? Tapos diretso mo nagsimba, alas 6, alas 7, alas 8. Tama. Pagkatapos sa nangyari ganyan, si Kuya po, sige, yung Father, Father Henry. Balik ka na sa pati. Father Henry. Galing ka naman, Father. Talaga. Ang naging schedule Father Luwan, ko, tabi Congressman. Kuya, Father Luwan. Tagabita, ano pala nini? Tagaligas. Sa likod sa naman ng building. Tagaligas. Kuya, ang nangyari schedule, pagkatapos ng misa, mag-aragi-agi na sa mga nang-impita sa fiesta. Kaya Iya po. pagkakalit, pupuntat na ako. Iya po, okay. Congressman, pwede po maistorya kung natapot na halos taon-taon niya po sa Naga City, nag-celebrate po ang fiesta nila. Alam po nito, ini mag-devotion mo na ito sa tuyang man. Ilang pasasalamat sa mga tapos na blessings na tinaho sa tuya. Primero, ang sabi ko nga ni kasi bago nagsisimba ko, ang sabi kang padi, yung nga ni pampasalamat sa mga blessings. Siguro, ang pinaka-primerong blessing sa tuya, gabos kita, buhay pa kita. Iya po. Ali baga sa tuya, sa mahal na Diyos, ang sa tuyang buhay, asin ang maray na salud, asin ang makusog kita. Yan po, siguro dapat
sa rong rason para ipasalamat ta sa tuyang mahina na padagos kitang nag-intercede sa tuya sa mahal na Diyos. Sunod siyempre, pasalamat kita kan mga iba pang mga pigtataw sa tuya araw daw, sa tuyang pamilya, sa tuyang mga pikikibo, sinsubo, ano man pigaagad ta kahit papano naitatao po yan. Iya. Actually, inisasabi ko, Father, tapos Henry, pag ako nasa Naga talaga, makakita ko dyan sa Basilica. And then talagang para magtaon ng galang, as in, mapangadi kita sa tuyang malay na iyo nga niyang patrones kan, Bicol. Iya po. Congressman Aram, kung kaagar ka mo tao, ano na ito kung ngunya na tao, agar every year nagkakaigwa ka mo tabang or advocacy na maliniga ang Naga River. Ipo, Naginig po rin ang ngunya na tao niya. ipo, igwa po kami kan tabang sa kapalibutan para kina. Laging tradisyon mina po yan, siguro pang anom na taon ng unyan, pang anom na taon ng pigigibo ka na Bicol na mga 2 weeks bago magkaigwang fluvial, kasarabay na po dyan ng mga scholars ka na Bicol, PNP, Bureau of Fire, Philippine Army, tapos LGU, Naga. Apo. As hindi pa pang mga volunteer organization, nagtatarabang po sila para linigan ng agian ni Malay na. Ang magay ng unyan Henry, Father, inibalang unyan, nagkaigwa na kita dyan may riprap konkreto na na mga kita. riprap, Konkreto na. as in, igwa ng mga handrails na pwede sila magdala na kan fluvial, ano. So, magayon na po unyan. And yan po, taon-taon man, gigibuhon ka na Bicol, maski nga ni maayaw na Bicol sa Kongreso, gigibuhon po yan. Yan po, bako pa rin po tungkol sa Panata, gari sa panata politika. naman ito. Ang tradisyon naman po talaga panata na asin. Ini, simple lang na pagbabalusta kan mga kagiginibuhan kan sa tuyang malay na asin tabang kan mahal na Diyos. Apo. Sige, may hapot ka po, Padre. Kay Congressman. Manarurumduman ko sa na kaya pag third centenary kito niya, asaro pa ako sa namamahala digdi. Nagpuno sinta kan paglinig na yan. Ayo. Kito. Iyo po. Pinuunan kito 6 years ago. Yun na yan, hanggang mo niya. Hanggang mo. Naubanghani ako, Father, may mga nagbubuluntin na nagpapakaon. Dati, kami ang nagpapakaon sa bulsa ko. Oo. Ngunyan, Kanya nagtatarabang na. ikaw na nagtatarabang na nagtatao ng lugaw, mga, at least na mismo, Iyo po. para naman sa mga nagbubuluntir na maglinig ka. Kaya naugma po ako na nagkakaigwang araw ka ng espiritu, ng bayanihan. Magayan na araw. Isipon mo sana, si Ina, naging patron kan Bicol. Reyna nin Bicol. Kang inot na nagsabi, ako Bicol, si Ina. Ayo. Tama po. Tama talaga po. Mahiling Ako mo, Father. Bicol yun, sabi Mahiling mo ang Kwan Henry. Mahiling doon seal ka na Bicol. Apo. Si Sen nasa sentro. Yeah. Ang imahibang ka sa tuyang Malina. Yeah, Ilingon mo yan. yeah. Anong po yan? Anong po? Na mga simbolo kan mga probinsya. Pero sa anong na probinsya ang Camarines Sur, itong Peña-Francia. Yung Pero Peña. nasa sentro po yan, nasa taas. Tayan po ang sentro ng Yes. debosyon kan mga Bicolano, si Malay na. Yan po. Ilingon po rin doon yan sa Sige po, review po kami, Congressman. seal ka na Bicol. Okay, Congressman, mensahe mo po sa mga nagadalong mo dyan sa tuyang television, lalo na po ang mo dyan na fiesta di po sa syudad niya. Primero, nagpapasalamat ako na ay inakomodar rin do akong duwa. Sabi ko nga, baka sabi ko, sawong ako sa inyo, kaya nasubog na ako. Dahil man, dahil po pwedeng dahil kibigyan mo. Yun nga, nagiging tradisyon ko naman. Sabi ko, taon-taon, may naagi ka sa buya. baka sabi ko, di ako palago ni Henry, masubog, masisira ang tradisyon. Ngayon ako sa programa. Siguro, ang mensahe ko lang po sa gabos na alat ko na pala last time 2 years ago yata nasabihan ako ni Vice President Lenny maray ka kaya pero may kangayaon duman sa television. sa television Ang kalagihili mo niya si Vice President. nagdadalan si Vice President Vice President po kaya una naman po ako digdiyo siguro dapat imbitahan ta next time Iyo po. Tas Si ako Vice Presidente Cam Fluvial, nailing ko siya nagprosesyon. Traslasyon. Traslasyon. Nailing ko siya nagsabay sa prosesyon. Iyo. Nagsabay siya Iyo. na tutukan nga camera may sa tuyang Vice President. Dati natin si Secretary Jesse. Kanya na sa tuya ng Vice kaya President. nga iling ko nga baka magsabay man siya no Iyo po. Yan man yan, sigurado yan. sa posisyon. No, anyways, siguro sa mga kabus na nagdadalan po, isamaro po kita sa pagsilibrakan sa tuyang kapistahan kan sa tuyang Malena, sa mga iriba po sa prosesyon. Ingat-ingat lang po. Anday po magpara pasaway.
minsan talaga kung suruksuan talaga po yan, siguro magbigayan po kita. Sige po. Maiwasan ta na magkaigwang may makulugan. Anong silbi kan posisyon kung magkukulugan kita? Ano? Ang kaipuan ta, maging team kita, asin mamantinar ta ang dignidad, asin pagpiging sagrado karon sa tuyang selebrasyon. Kaya sa kapos po, happy fiesta, viva la Beren. Salamatan po sa imo, Congressman Rodel Batucabe. Salamat Sa tuya po. Salamat, bisita. salamat Kanyang po, pong, Father. Hapon, hindi po sa tuyang coverage ko niya pong Aldao. And gusto ko palang kumustahon sa mga nakamonitor dyan sa Bicol Tourism and Food Expo sa SM Activity Center na nakatutok po ngunyan dyan sa tuyang aktibidad. And balikan ta po ang signal tabi, Father Luan, dyan sa may cathedral, kung kumusta na dyan ang sitwasyon, ano? Habang iliyunta daw na ang view dyan kay Andy Espinar kung kumusta na ang sitwasyon kasatuyang mahal na ina yan sa lugar na yan, ano? Pagkalipas lang po mga tugang kasatuyang mga patarastas. Happy Fiesta Bicolandia! Finish your college course at UNC Premier University in Southern Luzon. High school graduates of 2015 or earlier may skip senior high school only until 2017. Come back to UNC now! Ewell can add more to that Saan kaya tayo pwedeng as he takes a pair of free throws. pinakamalapit That guy on your screens, eh, yung medyo nagpahirap din talaga sa Pilipinas. He's leading Kazakhstan with 11 points. Yes, ganda ng kanyang shooting percentage. Bata pa lang ako, pangarap ko na talagang maging isang sikat na singer. Kaya talagang nagsikap ako, nagalingan ng bawat pagkanta. Nanalo ako sa maraming contest at naging grand champion ng karantahan o ragmahan as yung tarabangan ng Ako Bicol. At nanalo pa sa isang international performing arts competition na ginanap sa Europa. Isang Ako Bicol sa nagbukas ng pinto upang maabot ko ang aking mga pangarap. Upang magkaroon ng magandang buhay! Mahalin ang puso mo. Mag-Alivio. Tulong kontra altrapresyon. Basta Alivio, tuloy ang masayang buhay. Alivio, available at Mercury Drugstores nationwide. Sa selebrasyon kang Bicolandia kang Peña Francia Festival, ang local government unit kan Iriga City, sa paagi ni Honorable Madeline Yorobe Alfalor, sa debosyon kay Inang Peña Francia, lugod man kita magkasararo asin magrukyaw para sa satuyang kapistahan. Jim's 7-in-1 Coffee Mix. Ang kapeng kakaiba sa lahat. May halong Korean ginseng, agaricus mushroom, espirulina at ganoderma. Jim's 7-in-1 Coffee Mix. Available at all leading groceries and drugstores nationwide. Willprint Graphics Center is a social and commercial printer that specializes in offset printing, color separation, quick on-demand printing, and lamination. Dulot ng gout dahil sa sobrang pag-inom ng alak at pagkain na mayaman sa uric acid kasama ng tamang diet at regular exercise. Makakatulong ang All Natural Urex para sa sakit at pamamaga na dulot ng gout. Ito ay may sangkap na bromelain na tumutulong mabawasan ang sakit at pamamaga at celery seed extract na nakakatulong magpababa ng blood uric acid para sa ginhawang aksyon. Hindi pang horror. Urex tulong sa ginhawa sa gouty arthritis.
Yes, to the festivities in honor of our Ina, Our Lady of Peña Francia, and the Divino Rostro, the Holy Face of Jesus. Viva la Virgen! Greetings from the Naga Parochial School students, parents, alumni, faculty, and staff. Mga gamit sa opisina, nandyan na sa antena. Gamit ni kuya sa eskwela, nandyan na sa antena. Gamit na kailangan sa bahay, nandyan na sa antena. Mga laruan at pampaganda, nandyan na sa antena. Halika na sa antena, may sakit pa sa antena. Mahalaga ang Buhi Barit Watershed Reservation na sumasaklaw sa mahigit 18,000 ektarya sa buhay natin dahil ito ay nagbibigay ng tubig inumin, irigasyon at enerhiya sa bisa ng batas ang National Power Corporation Buhi Barit Watershed Area Team or BBWAT ang binigyan ng kabuuang jurisdiksyon, otoridad at kontrol sa Watershed Reservation ayon sa isinasaad ng Executive Order 224 at Section 3 ng Republic Act 6395 at inilatag ang karampatang programa para sa proteksyon at konserbasyon ng watershed. Sama-sama nating itaguyod at isabuhay ang mga programa ng NPC BBWAT sa Forest Conservation and Rehabilitation, Forest Protection, Community Development and Extension, Livelihood Programs at Ecotourism Site Development. Ang NPC BBWAT ay nangangalaga para sa inyong buhay at kaligtasan. Sama-sama, magtulungan tayo sa bawat isa sa pagmantine ng isang maaasahan, ligtas at siguradong watershed para sa maliwanag at magandang kinabukasan. Ang mensaheng ito ay hatid sa inyo bilang serbisyo publiko ng NPC Watershed Management Department, Buhi Barit Watershed Area Team at ng himpilang ito. Nagagaling pa ba sa Petron Value Card? I just gas up and I get more Petron Peso points. I can even get discounts for engine oils or exchange my points for miles. I get automatic bonus points on my birthday. Parking? Ang dali! My shopping discounts pa for me. Ang galing, di ba? I get these and more all year round with my Petron Value Card because Petron knows we deserve only the best. Aeronautical Academy of the Philippines, an aviation maintenance and engineering school, is the first and only civil aviation authority of the Philippines approved school in the Bicol region. Courses offered: BS in Aeronautical Engineering, BS in Aircraft Maintenance Technology, BS in Avionics Technology, 2-year Aircraft Maintenance course, 2-year Aircraft Electronics and Communication course. Enroll at AAP Senior High School in your general academic track. Visit us in Barascan at Mine, Camarines Sur, or call us at 472-9866. Audio Jungle. Audio Jungle. Sa tuyang conference mo niya po pagkahapon, hindi po sa PBN TV5 sa Naga City. Kasabay ko niya na pagkahapon, giraray po si Father Luan Harsha. Siya po ang parish priest, mga tugang kan Saint Raphael, the Archangel Parish, hindi po sa Ciudad ding Naga. Sa Pili. Okay. Sa Pili. Pili Camarines Sur. Padra na po daw selling mo, tagari nadidilian sa tuyang panan, sa tuyang procession mo niyan, ano? Posible po kayang kausa. Igwa, every year man iyan, pighahalat nindang sumakat ang tubig sa salog. Ako. Kaya kung maririsa mo, kan nakalipas ng mga taon, pirming nangyayaring either night before, nag-uuran, tapig sa sakat ang tubig. Ngunyan, dahil sa init, araw kanihinal, di nga, kilamang kita tinamaan ni dikit, kan bagyong nag-aging duwang darakulao na ito. Iyo po. Kapasalamat man kita kiina, talagang, bako araw ka nakalipas, usually, pag translasyon pa sana, mauranon na yan, maray. Kaya mga elementary pa kami digdi. Iyo po. Pero at least ngunyan, dain ang gaya araw ka itong na-aprakasoan mga aktibidades kang naga. Kaya lang ngunyan, hahalaton pa po, ang signal kang Coast Guard,
kung ready ng ansalog para sa fluvial. Ayun, oo. So hanggang ding signal ito, Di man mahali sa Dahil katedral. mahal sa kadril ang sa tuyang imahen. Oo. Lalo na kung dahil mong pwede maghalap duman sa may parte ka. Sa salog na lugar. Di man. Ayun. Okay. So yan pala ang proseso. Arog po. I see. Okay. Si Andy Espinar, baka nag-antabay dyan. We need your information, Andy. And then si Diwata. Baka nag-antabay dyan ang tropa at buda dyan sa may kinamugod ka ni Mar de la Cruz sa Dinaga area and Danlugan area. So kaya pa, wala kitang communication mo dyan. Oo. Kwan baga, medyo dahil kitang signal. Kaya, ang instruction doon sa area na lang para mas hindi na ka magdawag ta. Just feed your video. Hindi po sa kinamumugta kanta para po mataon ang tanin na informasyon. Sige, Padre, nasa linya po si Kwan, si Diwata, kan OKFM, dyan sa Plaza Quezon. Aramon ta po ang sitwasyon dyan ni Diwata. Hello, Diwata, marin na hapon. Quezon area, Quezon, Plaza Quezon. Hello, Diwata. Sige. Alaton ta po, Padre, ang signal kan sa tuyong mga pag-iriba dyan sa lugar na yan. And, iwa kita dyan ki mga naka-live na camera sa lugar na yan. And bakulang po dyan sa area yan, hindi sa may parte kan magsaysay, igawan po kita dyan sa may parte po kang Basilica area. Kaya poon po na magpoon sa tuyang procession hanggang po sa misa, hanggang po sa pontifical mass na papanginutan po kan sa tuyang ginagalangan na Arsobispo, si Bishop Tirona. Yan po, gambusin doon maantabayan ang hindi po mga tugang sa TV5 sa Naga City. Okay? Okay na sa tuyang Plaza Quezon or si Andy or Plaza Quezon o si Mardela, kung anong man po ang sitwasyon dyan, gusto ming maaraman digdi sa tuya na kinamumugtakan, tangani po na makwata mga tugang na bilog na information. Okay? Sige, Padre, ano po ano bang mga nagiging preparations? Alam ko po, diyan ka sa komitiba bago po magpunan sa tuyang fluvial mo yan pong alaw. Ang importanteng pigpreparangon yan, ipo ang security, tapos ang manera kan mga Cofradia de San Jose. Apo. Kaya mahiling mo dyan, ang official dyan na Cofradia, yung mga naka-blue, segunda ka-green. Outside that color, iyan naka-formation, iyan na po na ordinaryong buyadores lang. Ayun. Kaya minsan, hali dyan ang nagpapasaway. Pero talagang yaon dyan sa matitimon kan andas ni ina, iyan pa mga membro kang Cofradia na ina-assign talaga dyan. Para dyan lang. Okay. Ngayon, nadango ko kan last meeting, nasabi ni Superintendent, City Director Muñez na pakaryon, na daing haralian sa posisyon hanggang may hatod sa Danlugan si ina. Kaya magayon man po yan, tanganing bako na pong arog itong nakaaging traslasyon na medyo nagkagurumot, nag-abot sa katedral, medyo nahalawig pa sa pagbababa ki ina. At least kung yan po, medyo makaskas baga. Siguro, na pag-ururo na yan. Taaram ko kasubagong bago magmisa, mga 12 o'clock, may general meetings in duman sa Laugcan Minor Seminary covered court. Duman isasabi na kung ano mga changes nagigibuon sa paghatod kan prosesyon. Kaya, hilingon ta kung ano ang sitwasyon. Kung magsabi na ang Coast Guard na abante na si ina, dyan mahiling tapuan dalagan. Mayo kay kitang monitor sa aagian kan prosesyon eh. Iya po. Kaya dyan ta ma-i-evaluate ko ta na kung ano ang mga changes na nangyari. Kung makaskas yan pasiring sa Danlugan, magayon po yan. May posibilidad po na si imahen kan El Divino Rostro, yaw na po duman sa may area ito tabi. Sigurado. Nagani sa katedral kasabago alas 3:15. So we have now 45 minutes na ayaw na alas 4 na po mga tugangan oras sa Pilipinas. And pwedeng yaw na duman. Yaw na to sa Danlugan. 45 minutes And baka nakantabay dyan si Mar de la Cruz, buda si Francine Arroyo sa area yan. Baka pwede na niya kamong makapag-ground situation o kahit dyan sa may parte kang Plaza Quezon. For the meantime, inipad din sa tuyang nahilingon yan, sa tuyang monitor, inibalikan ta sa cathedral compound sa Quadricentennial Arc. Nakunain, yaon pa hanggang yaon pa ang imahen. Nagtatapos siguro inikan Santo Rosario. O garo tapos na nga ni, naghahalat na lang kang go signal. Kaya naghahalat man sa mga padi, na po yan ang nagdadara
Iyo po. Kiina, pasiring duman sa Andas. Yes, okay. Andy, nandiyan si Andy. Hello, BP. Yes, yes. Ano ang Ayan. pigahalat? Ano, Andy? Ang mo sa tabi? Halos tapos na. Sitwasyon niyan. Tapos ng Rosario. Tapos na Santo Rosario, okay. Tapos, and, Ayun, go ahead. Ini na, ayun, yan na sa mga padi, as in mga sakristan. Aalsa ko na animahin ni ina dyan sa hali sa arko, ibabalyo na ini duman sa Andas kay na nakaabang naman duman sa hampangan kan Porta Maria. Ayan. Ayun. So, diretso na. Alas 4, eksakto, Andy, ang oras. Oo. Tama talaga, schedule BP. niya. Pagkatapos na kan Rosario, Santo Rosario digdi sa compound, naghiro naman so Andas haranin man sa napalan iyaw man sa naduman. Saka lang ipinusisyo na digdi sa inutan. Digdi sa luwas. Kan katedral o duman sa may baba sa nakan Porta Maria. Kinali na digdi sa kinamagtangan niya and padikit-dikit na ibababa ini duman sa pasiring dyan sa Porta Maria para mailuklok na duman sa Andas, signal kan pag dupart pagkaliwa na kinidigdi sa katedral kana imahe ni ina habang nasa luwas ang Andas, Padre Kenny? Oh, yan, nasa luwas. To yan, tama di. Nasa main gate mismo. Dahil maligay sa kinamumugtagan niya ako, Andy. Tama. Habang nangyayari yan sa mga tao digdiyo, paparani duman sa nagbalo ko na naman dari kasi bago ligi pero napapalibutan ki mga members ka na PNP ining arko habang padikit-dikit na tigdadara duman sa Andas ang mga tao man digdiyo nagwawagayway kan mga puting panyo mantang pig-aragaw sa mga burak na samno sa bago digdi sa may arko and nagkakaribok habang ipatanog ang kampana digdi sa katedral. Ayun na, igalaag na bibi. Yes. Imahe, nina. Kan mga members ng Claudia, si mga sakrista na nag-assist digdiyo, bantang duman sa baba ang mga members kan PNP na ma-secure kay niyo sa palibot mga pilang layers yan kay riba na digdi so Guardias de Marias na natangan mag-assist digdi sa pag-prosesyon kan Andas papasilig digdi dyan sa may parte kan plaza dan to Danlugan para sa fluvial procession ngo niya na pagkahapon halos dahil nagkaigwanin pagbabagoan panahon digdi kaya parang nakisama man kaya lang yung anay do na sana daiman ko langon sa tubig kan salog. Pwede sa ilang katabi pa ready na ang salog niya. Depende ha. Tama pala sa sakwan, alas 4 talagang dapat halid yan sa Cathedral Tabi. Nagsasakap na ang tubig yan. Yes. Okay? Sige, halos alas 4 BB na nakahali talaga digdi. Eksakto, yan na sa oras na alas 4 ninapon. Ayun, nag-move na. Mayroon na. Para yan. Ready na. Paaban, di ba ining natututukan kang kamera tabi mo yan, Padre Lugan? Di ba tinangko yan, di ba? Barlin Street yan. Tapos dapat digdi siya sa... Digdi po sa Pass Street. Opo. Going to... Elias Angeles. Masiko. Sa Elias. Kaya pala. Yun, diretso, tama. Hindi sa may ko na ini. Okay, Andy? Naghiro na. Mantang, ba ng mga devotees digdi talagang naghahanap ng espasyo na makarani. Duman sa Andas. Gari iyo naman inisugigikanan kan dili. Rinuso kan mga haligi sa laog. Pero padaklanan ni VP papaluwas sama digdi sa katedral habang nagdidistansya na digdi sa katedral si ina para ibalik dyan sa iyang harong sa Basilica Minore. Ngayon niya na pagkahapon na pinakantabayanan kan
kadakol-dakol na tao ngunyan digdi sa sila ninaga, mga devote sa lipas sa iba-iba na mga lugares, mga nagpuruli digdi sa naga ngunyan na mga taga digdi mismo para sa okasyon na ini asin man para sa kapistahan sa aga. Kaya naman BP talagang dahil mahulugan kikarayom na dyan sa kalsada pano yan, si mga aki pig kurugos na kan mga maguran baka mawara yan magkawarara digdi sa habang nag-clear up kan tao digdi sa laog, duman naman sa kalsada nagasurusuan. Talagad sa iba BP pinagsamantalaman na nabukasan na so arko kasuwago na bantay sarado kan mga polis. Ang niya nakasakat na sinda duman sa ayan paaragaw kan bura. Ayan, medyo naghiwas na sukan quadricentennial arc yan. Ayan. Kaluwas na kabusukan, mga tao duman sa... Ang makapal na tao kasabago Pasig Street tama ba rin? Pasig Street. Okay. Going to Elias Angeles. Okay. Andy? So halos siya na naman VP-head. Ano ba na mga kababayan tama sabay pa sa pag-prosesyon Liligis Cathedral pa sir dyan sa Danlugan. Mantang digdi naman sa location kuya kita digdi sa Hampagan kan Cathedral. Andas na ginamit ka sa bago. Iyo. Piglaog naman digdi sa Cathedral pero sarado pa BP so Cathedral. Mantang so gabos sa mga tao papaluwas naman. Asin kitaman mabalyo naman duman sa sunod tang location. Magpunpun ka na hindi maglakaw haling Cathedral to Basilica Minore. Iyo. Medyo may distansya na lakawon mo. Tama yan. Abot ka naman sa iyang ito. So yan naman ang BP sa tuyong pagsubaybay digdi sa Metropolitan Cathedral sa Naga City kana misa kasubago asin man ang pagpupon kan prosesyon ko dyan pagkahapon kung sa hindi babalyo na si ina dyan sa Basilica. Okay.
Ingon yan. Paano ta po ma-relate sa tuyang buhay, lalo na po kina, iyan na po na Ang Diyos, nagtugot lang siyang maging ina ng Diyos, kaya natawanan man siya nin mga biyaya na iyan na ritual side na kan sa tong mga buhay. Kung mayong cellphone, di kita napapamugta.
suplado sa nasa imo, sarong oras lang. Sarong oras lang, ani. O, nantatadayan pwedeng maisabuo. Nag-aagi si ina. Pigdadaklag. Oh, is it good? Oh. Unas, pero ano smooth nang giraray tabi VP Henry ang naagi digdi madalion sa nangani. Adakol po, mga ano sa
Marayon? Ate, ini po taon-taon mong ginigibo. Ano po ang sa imong hinahagad? Ano po ang sa imong pinapasalamat? Nagpapasalamat po ako Ayaw man sinda, kaya lang bako na sindang nagpiprintira. Yes, Nasa likod na lang iyan. Okay. Kaulay daw tabi si... Ano ang pangaran mo? Mary po. Taga siin ka, Mary? Taga Pili po. Ano man na Mary Ann na sa imong namamatayan? Ice. Kaya may mga padi bagaw. Okay. Kasi dipisil kaya ang pagsisiko na yan dyan. Iyo po. Halining Elias Angelis Iyo po. going to ano yan, sa may parte na kang Dinaga area. Hindi, sa may Dalugan. Oo. Diretso na po ang paghali dyan sa lugar. Sa People's Mall. Sentro po yun eh. People's Iya. Mall. Sa may market. Sa likod na yung Plaza Quezon eh. Sa
VP Henry, guwa man nakaantabay na ambulance. Ano, ayon nga ni kay Dr. Vito kan Naga Health Center or Naga Health Naga Health Office. Sabi niya so far mayo pa man. As of kasubago yan as of kasubagong alauna to alas 2 mayo pa man na sindang naitatalang na dismayo asin mga naanuhan. Sa Naga City Super first batch 500 ito. Iya po. Sa kuya man igwaman na akong mga 200 na surrenderies dahil bako kaya gabos na surrenderies na gusto ra mo yang mag-formation na taday pa man nila naintindihan pero later pagkatapos kampanya Francia gusto na sindata nakakatabang sa indang iyo po pag kuyan so si City Director Muñez dahil dahil napupugulan itong mga nagsasarabat na ito kaya pero may paagi siya ngunyan kung ano ang pagbabago sa mga nagsasabat na iyan. Okay. Diwata, garo na lang kunan na kuan na igwa na ki Rimao nao. Harani na ang andas ni ina Diwata. Based di sa kuyang location tabi
digdi sa may Trader Square, as in nagkakapandaan mga tao. 5 patrol ka rin, ha? Iya. 5 patrol ka. Pwede ang pansabat. Yes, sa mga tao. Para mag-iwasan ka po. Dahil maabala ang prosesyon. Apo. Diwata? Iyo mananggad VP Henry as in Father, igdiyo talagang identified mo. Sa mga tao. Ya, unang sabi, iligdi sa tuya VP Henry, nag-agi mismo ligi sa may Ito mga orange. atubangan nila. Alright. Guamang Giraray, mahihiling tayo, Guamang Giraray talaga nagkapirang mga Pulis na sa tao. lalaki na nagpupurbar maranggad magtaas sa andas ni ina. Aram mo ako, ang hapot ko lang syempre dadaklag May mga yes, dahil tabi mo, babae lalaki na. Babae lalaki, so nga ni may kaibanan pang aki Karga pa. Pero lingon man sa hindang reaksyon, di ba? Habang naglalakaw. Igwaman na mababasa ko kung nasa isip ninda. Anong nasa boot ninda? Igwaman man tabi VP Henry Marinisa ka. Tahimik sa na. Tuninong sa na. Tahimik sa na. Igwaman na. Medyo may mga na di maiwasan na magpasaway, as in magkururahaw, sabi nga ikaw bago ni Father, so simpleng tahimik kasi naman ka magpangadji ka, sarong dakulang ng pagpapahiling, na ika deboto talaga, di mo kaipuhan maglukso, di mo kaipuhan duman sa andas ni ina, magpasaway, para maipahilingan sa imong pagkamuot kay ina, kasi syempre, sige nga ni ang taas mo duman, tapos maski mag-attend ding novena, duman sa cathedral, di mo managibo. Daiman? Exactly. So, ayan na. Sa iba nga nila, ugmama, na hiling mga excitement yan sa indang mukha, anong pagkamuot talaga sa sutuyang mahala na ina Nuestra Señora di Peña Francia. Bagayon na experience tabi. Iya po, ining sauran, masyadong orderly masyado.
Di masyadong... pero may mga akin na kita pa rin nahiling, ano? Ikaw na? Akin na naisip. Karakarga nga ni baga. Oo, parte yan. Siguro hanggang naman sa Danlogan area, duman sila ma-disperse. Ma-disperse yan. Duman sa naman sa may monumento, Oragon Monument, dahil dahil naman sila Sa magkalaw na ito. Sa na ito. Area ito. Mabagabot kayo dyan sa may pasiring sa palampas si PNB Gayud o Pure Gold, maluway-luwin, magrilid naman yan. Apo. Diwata, ano reaction kan mga kataning mo dyan, kan mahilingan, pag-agi ka ni Mahen? Kasi Haputa daw dyan. Igwa ko mga katahili di pagtanisod ko. Ano reaction? VP Henry, medyo asin na pasabi ka subago managad sa kuya. Diwata nga ya, after nga digdi, mga diretsyo nga kami sa sa salog nga ya, ta gusto mo man ba. Iba man talaga kaya pag nasa salog mo mahihiling, pag prosesyon, so nagrilipat na sinda duman sa iba man sabi na. Nagrilipat na yan. So, mo niyan, magsusurunod na, may hiling mo na sa indang kaugmahan. Ano sila mga banda sa payo na binugtakan mga nagkasabay sa prosesyon? Iba-iba yung kulay tabi. Viva la Virgen. Viva la Virgen. Oo, Viva la Virgen. Nakalagsi sa indang payo. Dakul nga ni nagkalat na nagtitinda ang araw kay Ian Digdio. Speaking of nagkalat nagtitinda, nagruluwasan naman sa mga nagtitinda. As in, may hiling mo digdi ang mga basura, yan, sanaan, mamundong, araw mo di iwasan, lalo na kung ikaw may daradarang mga kakanon, tapos makanahiling na basurahan, syempre, minsan nagkukulang kitang disiplina, tigbubugtak sa tasan na akong sa ina. Okay. And basura tabi, VP Henry, Okay. Kaninot baga sa pag-agihan, garigoy niyang mga nag-reset pa kay Rosary. Mga di ba mga exceptions pa ngunyan? Ay, traslasyon. Igwa ka ito. Ngunyan po mayo na? Mayo na. I see. Okay. Dumana sa salugan, mga prayers kaya. Igwa na po duman sa may Danlogan area. I see. Okay. Diwata. Alright, so salamat sa to'y mga nakaibanan, sa to'y mga OJT, sa to'y ang duwang cameraman. Pero mainit pa dyan sa lugar mo, alas. Yes, mainit pa talaga. Mainit pa talaga, tabi, VP Henry, sa ko yung location. Hindi pa nagad napupundoan, kung sa Indo mahihiling, hindi pa nagad napupundoan na mga tao nagsusurunod. Igdiyo sa tuyang location, pasilingan duman sa river, so kasi bago nag-agi si Divino Rostro, may istorya ko lang, nag-aragi man sa mga religious congregation, sa mga padi, nainot na bago luwas ini yung si Divino Rostro. So naihiling mo daw kanya, all walks of life na aki nga ni magurang, babae, lalaki, gurang, pasiniling na duman sa Maya Naga River. Deka lang kinari sa dyan ng mga prominent personalities o mga local officials, artista o si Sayman na medyo na may halanggaw na posisyon sa tuyang gobyerno. Mayo tabi akong nahiling po kasi wagong pa hindi ko alas 12 VP Henry. Although naglibot-libot man muna naglibot-libot man muna ako digdisa sa kuyang location para mati man kan sa tuyang mga taong mahiling. Mayroon mayo man akong nahiling as nasa bata na mga tao nga na bistado. Okay. Sige, Diwata, okay na? So yan, happy fiesta tabi as imo VP Henry Asina Father. So hanggang sa susunod, iniyo si Diwata kang PBN TV5 and 97.5 OKFM. Viva la Virgen, Viva! Back to you, VP Henry. Thank you so much, Diwata, kan 97.5 OKFM. Salamat na marayhali po dyan sa may Plaza Quezon. So antabayan na po, padre sa masunod, duman sa may Danlogan area and Dinaga. May mga camera kita duman. Nagkantabay dyan mga tugang. Kamu po dyan sa nagkantabay sa ISM Activity Center. Maray na hapon po sa Nugabos. Then sa mga nakadalan po dyan sa television, imbitado may po kamo sa Bicol Tourism and Port Expo. Gigibuhon yan, hanggang po yan sa agang Domingo na hapon. Kaya pwede pa po kamo magbisita sa muya po ng mga exhibitors, iba-ibang tindahan dyan, mga organic fruit and vegetables, mga pagkakan, siring po sa mga rice, etc. na organic. Hatun po, may daradara po yan kan mga exhibitors na tinabangan mga tugang kan Department of Agriculture. Siring man mga iba-ibang klaseng produkto, hali po sa iba-ibang mga probinsyas kan sa tuyang nasyon, hali po sa Metro Manila, may taga-vegan dyan, as in iba pa, na mga areas na pwede po ninong mahiling. Pasyar po kamo, mga tugang sa Bitfex,
dyan po sa SM Activity Center. Bago po yan, gusto niya itong pasalamatan ng mga sponsors hindi po, kamo po ang nagtabang sa muya para matawaran niya ito may padara po sa inyo ang sinabi ng aktibidad. Salamat po sa University of Nueva Cáceres, sa LGU Iriga, through Mayor Madeline Yorobe Alpilon. Ayan. Yorobe. Gari nagyugyug ka, na may napil ka padre. Gari may Igwa. Gari naglino ka. Gari may yan. Gari may linog, may igwa, yes. Opo. Naghihiro so Samoyang Kape Digdi. Thank you nga pala kay Elaine Orong sa Samoya Digdi Organo Gold Coffee. Naghihiro puso kan kape. Naglinog? Okay, sige. Tapos okay naman. Para naman. Tapos naman. Ang barometer ni Padre sa tubig, nahiling niya. Okay. Salamat po sa Aeronautical Academy of the Philippines, Wilfrid Graphic Centers, Naga Parochial School. Thank you. Bodega Glassware, Angena Trading, Kinamon, Resto Bar and Grill, at saka sa Organo Gold. Thank you. And also brought to you in part by Hong Enterprises, Power of 7, Pro Ads, Silit Lahing, o Lahing Food Express, Naga Pilgrims Hotel, Krypton Grill, Balloons and Bubbles, Cabral, Bicolandia Supermart, Biscast, Caceres Cable TV, SMCT Naga and Barangay Council, Canpiña, Francia. Okay. Padre, impression mo po sa nahili mong reaksyon kan tao pag-agi ni na kasabago. Duman sa may parte kang Plaza Quezon. Ano pa sa imong masasabi? Normal ito. Normal ito. At least medyo turtul-tul. Apo. Bakong very rowdy na inaapod ng nakalipas ng mga taon, mariribok talaga iyan. Pero ito, normal itong naghahalat sa nasa talaga sinda. Iya po. Madayang problema ito. Medyo maray-maray, matrangkilo. Magayon po. Magayon ang naging reaksyon ng mga devotees. Oo. Okay. Sige po. Mga tugang, totoo lang po, magbabalik kami sa iba pang mga istorya. Hali po dyan sa, abangan po rin doon sa Muyang live feed. Hali po dyan sa may partikan na Dinagaya. Okay na? Okay na ba? Magbabalik muna po kami sandali lang. Pagkalipas lang po kan mga padalastas. Happy Fiesta Bicolandia! Finish your college course in UNC, Premier University in Southern Luzon. High school graduates of 2015 or earlier may skip senior high school only until 2017. Come back to UNC now! Sa selebrasyon kang Bicolandia kang Peña Francia Festival, ang local government unit kan Iriga City sa paagi ni Honorable Madeline Yorobe Alfalor sa debosyon kay Inang Peña Francia. Lugod man kita magkasararo asin magrukyaw para sa satuyang kapistahan. Overheat, sir. It will take long. It's hot here, man. There's a tent over here. You rest for a while. I'll get to there after I'm done. Accessible place to stay? Go, go, Sogo! So clean, so good. Mahalin ang puso mo. Mag-Alivio. Tulong kontra altrapresyon. Basta Alivio, tuloy ang masayang buhay. Alivio, available at Mercury Drugstores nationwide. Wilprint Graphics Center is a social and commercial printer that specializes in offset printing, color separation, quick on-demand
lusot yan, ano? And, pero ang Oo. Dahil naghiro. Dahil taram kung natataw, kung in-stop talaga or... Belang tabi paling marha. Ayo, ya. Kundi ko na tubig, no? Sa bago, naging sinyal na nariparo na naglangkaw sa tubig, kang so ang water lily, nagbaraba. Ayun. Yan, ito sa
pagoda. Yun na. Ito si Archbishop Villegas. Archbishop Villegas. And nailing mo tabi dyan sa monitor mo pa rin mala nangyari. Ayun, Yes, dito go ahead. sa saruyang monitor, tig-al sa na. Okay. Kan mga padi. Okay. Muntik pa nagtagilid, ano? Oo. Okay. So, pinakapayo uto na sa Panganiban Bridge, Siraro ba, no? Viva la Virgen, talaga. Kurahaw, kan mga yaon digdi, na padagos na nagkukurakaw para sabi nga ni kaya na imahiatod na ni madanay, asin banayad ang manayna. Nakagakuli ni kasaling makakasingit digdi na mga banggata, ang gabos na mga ining mga nagsasagwan, puro nagkagakudenri. As in father. Ano? So, iba-ibang kulay. Tama ito, mga official colors. May red, may green, may blue, as in may white. Si Kukuraw po ning Viva la Virgen para po sa ma-express ang pagtubod at gratitude ninda kay inaasin kay Divino Rostro. Okay. Okay, baby. So yan, ano, halos nakasurunod na ang distansya sa Muya kan pagoda nasa mga 60 metros na sa Tuya. And makaskas talaga. And hopefully, duman sa mga irarom kan tulay,
maka ano tulos, maka penetrate tulos sa sin maka dire-diretso. Kayo masana ng mga lugar na yun. Ayun, okay. So, yun, nagbabalo na maging maayos ang pagsurok duman sa ilalim kan Tulay. Iban Bridge, ano? Oo. Pero garin na pundo nag-timing siguro. Di man, ayos lang sa mga Yes. ayos sa mga bangka. Baka tulay na yan, may postal sa tahaw. Igwa tabi bibig. So, pinakatahaw sa maagi. Dapat duman sa maagi sa in-between ka ito. Iyan. Nahiling may kang sa camera digdi. Iyan ang trabaho ng pinakamati. Ay, dahil pa. Nagtatanim mo lang sabi, stay lang. Nag-iirap.
na yan. Makaskas yan. Okay. Ini pong sa likod, nga nahiling ko pa rin dakol sa mga nagkuhan. System na pigpiplay ang rosary. Kung ginigibo ang cholesterol mo, exercise, diet, at uminom ng Polinol. Babu! Polinol, tumutulong magpababa ng bad cholesterol.
alas 5:18 na po, hindi po sa tiyang cover. Kwatyaw na yan dyan. Iyo po, iyo po. Even before. Schedule kan misa duman sa na nangyayari po sa tuyang mahal na ina. Ay, okay na ako. Pasiring sa katedral. Okay. So,
ning epidemya kay itong cholera, naghagad sindaning pangadyi kay Divino Rostro. Nasalba. Until, ano yan, anday na, diretso na po. Haba sabi ng nga ni forever. Forever. Alam po. So, pero na, kung talaga, no, medyo, pag makaskas so mga mga harumpo nindo ang ating aktibidades kada fiesta po dito sa Ciudad de Naga. Mga gayon yan.
po namadangog manin mahal na ina. Sa imong Kasi boses. po si Pope John Paul, Saint na pwedeng maitabang ang sa tuyang debosyon para Pinaka-the best self-admitting sa lado kan mga user, surrender mo sa surrender Lord. yourself to the Lord. Ito nga, Ayan, sagod pig ko yan. Pinaproseso po nito, Padre. Iyo po. Ayan, ang mga... Iyo po. Dangan, ipinag-pipresenta regularly sa
is located in front of Basilica. Basilica. Ito pong sa likod, sa main door ito. Main door yan. Sa main door yan, kang Basilica. Oo. And dyan po mamisa si Arsobispo Socrates Villegas. Yeah. Sarabay. Na magkondukta ng Pontifical Mass Sa Basilica. sa Basilica. Sa aga po yan nakapistahan mismo kan sa tuyang mahal na patron. As in, iyo po yan, luwas as in log pala, may schedule May of masses schedule of dyan. masses. Kaya, kamo po na nag-antabay ngunyan,
para sa satuyang kapistahan. Hotel Sogo ang pinakamalapit dito. Ito may free wifi pa. I get automatic bonus points on my birthday. Dangan ma-prepare so mga celebration.
Ibitaran mo, Bishop, ang mag-misa dyan sa parokya mo. Pontifical Mass na po. Ayun, okay. Klaro po. Yaon na sa imahen tabi. Iyon na, sige na, yan. Father, kung ano, Arsha sa yan at least parang yung kamangyari sa laog kan kwan. Dahil mo yan may bitaran. Takong bukas yan. Ang tao, yaon dyan sa likod na
Conference of the Philippines. With one voice and one heart, we now raise our praises to the Triune God as we now sing the entrance hymn. Please all rise. Let us acknowledge that we're standing on holy ground, made holy by the love of Jesus for us, made holy by the presence of the Mother of Jesus. As we acknowledge the holy ground on which we stand, let us also acknowledge the secret sins that we keep. Let us also proclaim God's mercy. Let us acknowledge our faults and ask the Lord for a new heart and a new spirit. I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do. Through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen.
Let us light our candles and raise our handkerchiefs in joyful thanksgiving to God for His goodness and His gift of devotion to Enoch. Let us now glorify Him by singing the Gloria. Gloria in excelsis Deo. Let us pray. Lord, as we honor the glorious memory of the Virgin Mary, Our Lady of Peña Francia, we ask that by the help of our prayers, we too may come to share the fullness of your grace. We ask this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Kindly put off your candles and be seated for the liturgy of the Word. The first reading speaks of the fall of our first parents. Yet, despite of the fall, God promised to send a Redeemer and be born of a woman. Let us now listen to the first reading. A reading from the book of Genesis. After Adam had eaten the fruit of the tree, the Lord God called him and asked him, "Where are you?" He answered, "I heard you in the garden, but I was afraid because I was naked, so I hid myself." Then he asked, "Who told you that you were naked? You have eaten then from the tree of which I had forbidden you to eat." The man replied, "The woman whom you put here with me, she gave me fruit from the tree, and so I ate it." The Lord God then asked the woman,
Why did you do such a thing? The woman answered, The serpent tricked me into it, so I ate it. Then the Lord God said to the serpent, Because you have done this, you shall be banned from all animals and from all the wild creatures. On your belly shall crawl, and dirt shall you eat all the days of your life. I will put enmity between you and the woman, and between your offspring and hers. He will strike at your head, while you will strike at his heel. The word of the Lord. Thanks be to God.
the second reading, the book of Revelation tells us of a great sign of a woman, clothed with sun and crowned of 12 stars. She will give birth to a child, to be destined to shepherd the nations. This sign alludes to Mary, who gave birth to Jesus Christ. Let us now listen to the second reading. A reading from the book of Revelation. God's temple in heaven opened, and in the temple could be seen the ark of his covenant. A great sign appeared in the sky, a woman clothed with the sun, with the moon under her feet, and on her head a crown of 12 stars. Because she was with child, she wailed aloud in pain as she labored to give birth. Then another sign appeared in the sky. It was a huge dragon, flaming red, with 7 heads and 10 horns. On his head were 7 diadems. His tail swept a third of the stars from the sky and hurled them down to the earth. Then the dragon stood before the woman about to give birth, ready to devour her child when it should be born. She gave birth to a son, a boy who is destined to shepherd all the nations with an iron rod. Her child was snatched up to God and to his throne. The woman herself fled into the desert where God has prepared a place for her to be looked after for 1260 days. The word of the Lord. Thanks be to God. Let us all rise as we acclaim the Holy Gospel. according to John. Standing by the cross of Jesus were his mother and
and his mother's sister, Mary the wife of Clopas, and Mary Magdalene. When Jesus saw his mother and the disciple whom he loved standing beside her, he said to his mother, "Woman, behold your son." Then he said to his disciple, "Behold your mother." And from that hour he took her into his home. The Gospel of the Lord. Please remain standing for the blessing of the book of the Gospel. Let us now listen to the homily of His Grace, the Most Reverend Socrates Villegas, Doctor of Divinity, the Archbishop of Lingayen Dagupan, President, Catholic Bishops Conference of the Philippines. Mga binamahal kong kapatid kay Kristo, kapatid sa mahal na Birhen ng Peña Francia, lalo ng ating minamahal na Arsobispo ng Cáceres, Archbishop Rolly Triatrona, mga kapatid na obispo mula sa Bicolandia, brother priests, the religious sisters and brothers, mga minamahal kong anak ng Diyos, kapatid sa Panginoong Jesucristo. Viva la Virgen! Viva! Kung mas masaya kayo, di ba dapat lakasan pa natin? Mas masaya ba kayo? Sabihin natin mas malakas pa, Viva la Virgen! Viva! Kahit ilakas pa natin at ulit-ulitin nating 100 beses, kaya ba ng Viva la Virgen na pagsamasamahin yung saya nating lahat ngayong gabi? Kaya ba? Hindi kaya. Sapagkat nag-uumapaw yung ating saya dahil araw ng Peña Francia. Amen? Masaya kayo ngayon? Masaya kaya ang mahal na Birhen? Bakit? Maraming nagmamahal sa kanya sa Bicol, tama ba yun? Dahil piyesta niya ngayon, tama ba yun? Kung hindi tayo pumunta rito, kung hindi tayo magpiesta, lulungkot ba siya? Humihina na ang sagot nyo. Ang sagot po ay hindi. Hindi kailangan ng Birhen ng fiesta. Sapagkat magfiesta tayo o hindi, ina pa rin siya ni Jesus. Magfiesta tayo o hindi, pinagpala pa rin siya. Pero kapag hindi tayo nagfiesta, hindi siyang nababawasan. Tayo ang nababawasan. Because when we forget her, we also become lesser. When we remember her, she does not become greater. Because her greatness does not come from us. Her greatness comes from God. Sa makatuwid, ang piyesta ng Peña Francia ay hindi naman talaga para sa ina. Ito ay para sa atin. Sapagkat mayroong mga bagay na maaari nating makalimutan kapag hindi natin inalala ang ina. May mga tanong, mahalagang tanong ng buhay na kailangan nating tanungin kapag fiesta. Hindi lamang viva ang sigaw, sana mayroon ding bulong.
Ulitin ko. Masaya ba kayo ngayong araw na ito? Ano talaga ang nagpapasaya sa inyo? Makauwi sa naga? Ano talaga ang nagpapasaya sa inyo? Milyon-milyong taong sumisigaw ng viva? Ano nagpapasaya sa inyo? Pera? Negosyo? Ano nagpapasaya sa inyo? Magandang mukha? Magandang katawan? Lupa? Bahay? Pumasa sa board exam? Gumaling sa sakit? Ano nagpapasaya sa inyo? Maging sikat? Palakpakan? Makahalik sa ina? Ano nagpapasaya sa atin? What makes you happy? Ngayong fiesta ng Peña Francia, kailangan nating tanungin, ano ang nagpapasaya sa atin? What really makes you happy? At kung titingnan natin ang buhay ng ina, at tanungin natin siya, what makes you happy? Sasabihan niya habang nakatingin sa atin, itong karga-karga ko, itong yakap-yakap ko, yung anak ko, siya lang ang nagpapasaya sa akin. Hindi pera, hindi sigaw, hindi fiesta, hindi kainan, hindi kapangyarihan. What makes you happy? Our mother answers that for us. God. Kayo, kung hindi kayo gumaling sa sakit, kung hindi pumasa sa board exam, kung magloko yung anak, kung mamatayan ng asawa, masaya kaya tayo? Pwede pa rin tayong maging masaya kung aalalahanin natin ang sagot ng ina. What makes you happy, my son? Anong nagpapasaya sa atin? Si Jesus. Si Jesus lang. Wala nang iba. My dear brothers and sisters, si Jesus lang ba talaga? O meron ng kapantay si Jesus sa ating buhay? Si Jesus lang ba talaga? O meron ng mas nauna pa kay Jesus? Si Jesus lang ba talaga? O wala na si Jesus? Pera na lang, ganda na lang, sikat na lang, ari-arian na lang. Yun na lang ba? Ang lahat ng yan magtatapos. Kung ang kaligayahan natin ay katulad ng kaligayahan ng ina, yung kanyang yakap-yakap na anak, yun lang ang kanyang kaligayahan, our joy will be full and our joy will not end. What makes you happy? Sagot nating lahat, Jesus. What makes you happy? Jesus. Sino ang nagpapasaya sa iyo? Jesus. Siya lang. At wala nang iba. Pangalawang tanong, anong nagpapalungkot sa inyo? Bukas, sa Lunes, sa isang linggo, anong kakatakutan mo? Ano ang kinakatakutan mo? What makes you afraid? Natatakot kang tumanda na makalimutan? Natatakot kang pumangit? Natatakot kang magkasakit? Natatakot kang biglang mamatay? Natatakot kang mabigilante? Natatakot kang maaksidente? Natatakot ka na masunugan? Natatakot kang maloko? What makes you afraid? May kinatakutan kaya ang ina? Meron. Pero hindi siya takot mamatay. Katulad ng sinabi sa Ebanghelyo, nagtakbuhan na yung kalalakihan, nakatindig pa rin siya sa krus. Takot kaya siyang makalimutan? Takot kaya siyang malungkot?
Takot kaya siyang mamatay, magkasakit, maghirap? Ano kaya yung kanyang kinakatakutan? Isa lang. Sin. Sapagkat yung kasalanan, naghihiwalay sa atin sa Diyos. At mga minamahal kong kapatid, kasama sa Viva la Virgen ay Panginoon, maawa ka. Kapag yung Viva la Virgen hindi inunahan ng Lord have mercy, walang kwenta. Sapagkat yung Viva la Virgen, masisigaw lamang natin ang totoo kapag nagsisi talaga tayo sa kasalanan at hindi na tayo nawalay sa Diyos. Sapagkat ang sinasabi sa atin ng mahal na ina, huwag kayong matakot kahit kanino. Huwag kayong matakot kahit saan. Huwag kayong matakot kahit ano. Iisa lang ang katakutan ninyo, na mawalay sa anak na kalong-kalong ko. Mawalay kay Jesus na yakap-yakap ko. At huwag ninyong papabayaan na si Jesus ay humiwalay sa inyong buhay. Because when Jesus is separated from you, that is sin. And you should be afraid of sin. Do not be afraid of God. Do not be afraid of the Mother. Huwag kayong matakot na kapag hindi ako nakapunta sa Naga sa Peñafrancia, baka ako makaranas ng sumpa. Hindi ganon ang ina. Ang kinakatakutan lamang ng ina ay kasalanan. Ang ikinalulungkot lamang niya ay kasalanan. At kung talagang gusto natin siyang parangalan sa kanyang piyesta, kung hindi pa ninyo nagagawa, sana sa susunod na 7 araw, lumapit kayo sa pari, magkumpisal, at sabihing, Viva la Virgen sa inyong kumpisal. Yung Viva la Virgen na yon, pabulong na lang. At wala nang sasagot ng Viva. Subalit ang tunay na Viva la Virgen ay nag-uugat sa Lord have mercy, Kyrie eleison. Kapag walang pagsisisi, walang glory to God in the highest. Kapag walang takot sa kasalanan, hindi natin mapararangalan ang ina. What makes you happy? Jesus. What makes you afraid? Sin. Ulitin natin ang mga tanong. What makes you happy? Jesus. What makes you afraid? Sin. Kanina, sa unang-unang pagkakataon, niyaya ko ni Archbishop Rolly na sumakay sa pagoda. Hindi ko matitigan ng bahal na ina sapagkat nasa likod namin. Ang nasa harapan namin ay daan-daan, siguro libu-libong voyadores. Palakpakan natin ang lahat ng voyadores. Kahit hindi sila nagsasalita sa akin, kahit wala silang isinisigaw kundi viva, parang meron silang tinanong sa akin. Ang tanong sa akin ng mga voyadores, saan ka pupunta? Where are you going? Sagot nila, sa Basilica. Pero, meron pa siguro silang gustong puntahan. Kaya sila nagsasagwan. Bago ko sagutin ang aking tanong, saan ka pupunta? Pakitingnan naman ninyo ang inyong katabi. Ngitian siya katulad ng ngiti ng Peñafrancia. At please repeat after me. Sabihin niyo sa katabi ninyo, nakangiti? Friend? Mamamatay ka rin. Ulit. Sabay-sabay. Sabay-sabay. Nakangiti, walang away. Okay, nakangiti, tingnan ng katabi. Sabihin niyo, friend? Mamamatay ka rin. Friend yan. Bakit kayo natatakot? Meron ba kayong friend na sumagot? Hindi ako sure.
Lahat naman tayo mamamatay. Bago kayo umalis ng bahay, nag-makeup kayo, nagbihis kayo, nagsuklay ng 20 beses, pagbalik sa salamin, suklay ulit. Pagkatapos, sabi mo sa salamin, ganda ko talaga. Parang magaganda naman lahat ng anak ng Peña Francia. Pero tandaan ninyo, ang huling maglalagay ng makeup ninyo, funeraria. Ang huling magpapaganda sa iyo, funeraria. At malalaman mo, saan ka pupunta? Hindi lang ako uuwi. Hindi lang ako pupunta sa Naga. Hindi lang sa Basilica. Saan ka pupunta? Pupunta ako sa langit. Papunta ako sa langit. At ang Basilica ay paalaala na may langit. Ang mahal na ina ay paalaala na may langit. Ang Eucharistia ay paalaala na may langit. At huwag nating kakalimutan yon. May langit at may buhay na walang hanggan. Kapag kayo ay magba-birthday, mag-aanda kayo ng pansit na hindi pinuputol, di ba? Para saan? Long? Pupunta kayo kay Father, pagbihisan niyo ako, sana humaba ang aking buhay. Bibigyan namin kayo ng birthday cake, mag-wish kayo sa birthday cake, sana humaba ang aking buhay. Birthday mo ngayon, may pansit na hindi pinuputol, nagsimba ka, nag-blow ka, nag-appear sa iyo si Jesus, sabi niya, happy birthday. Sagot ang lahat ng panalangin mo. Pinapangako ko sa iyo, mabubuhay ka ng 500 years. Blessing pa ba yun? The Lord did not die and rise to give us long life. Si Jesus ay namatay at muling nabuhay para bigyan tayo ng buhay na walang hanggan. At yun sana ang aral ng Boyadores na sana'y wag nating kalimutan. Na darating ang araw, natutuyo ang ilog. Darating ang araw, guguho ang Basilica. Darating ang araw, magugunaw ang Naga. Darating ang araw, mawawala ang Earth sa solar system. Pero kahit mangyari yon, hindi ako natatakot. I have a mother, and my destiny is life everlasting. Ngayong gabi, kapag tayo ay tinanong, where are you going? Heaven. What makes you happy? Jesus. What makes you afraid? Sin. Kapag tinignan ninyo kung anong ginagawa natin ngayong gabi, ang ginagawa natin ay Eucharistia. Ano ba ang Eucharistia? Ang misa, ang Eucharistia, ay si Jesus na ating kaligayahan. Bumababa galing sa langit, hatid ng mahal na Birhen, upang maging inumin at pagkain nating lahat. Bakit may misa? So that sins may be forgiven, and we will not be afraid anymore. Bakit may misa? Upang dito pa lamang tayo sa lupa, matikman na natin ang ganda sa kabila. Mga minamahal kong kapatid, fiesta ng mahal na Birhen ng Peña Francia. Kahit magsisigaw tayo at mapaos, hindi kayang isigaw yung ating saya. Ang ating saya galing sa Diyos. Ang ating takot, kasalanan. Ang ating pangarap, langit. What makes you happy? What makes you afraid? Where are you going? Our Lady of Peña Francia,
Lead us to Jesus, your Son. Help us to be afraid of sin. Never allow us to be separated from Him. And hold us by the hand. Lead us to heaven. Wala nang boyadores, wala nang prosesyon, sapagkat mamasdan lamang namin ang kagandahan ng inyong mukha. Mamasdan lamang namin ang awa at mukha ni Jesus na iyong anak at aming Panginoon. Amen. Please all rise for the profession of faith. Let us pray to God, who is the source of all our joy, that with our devotion to Our Lady of Peña Francia, He may bestow upon us His divine assistance, that we may always be afraid of sin, that we may continually grow in the light of holiness. Let us say together,
tuyang pagdebosyon kay Birhen Maria, ang sa tuyang ina, ipamibinyata sa kagurangnan, na dami niyang pakusugon sa pagtubod, ang sa tong Santo Papa, mga obispo, asin gabos na klero sa saindang ministeryo ng pagkamot, asin pagsaksi. Sa tuwang padayon na pagdebosyon kang Santa Maria, atong ina, magampo kita nagiyahan unta sa Ginoo ang mga pangulo sa atong nasod ug mga nagkalain-laing komunidad, aron magpadayon sila sa matinud-anong serbisyo para makabot ang kalinaw ug kalambuan, ug ila untang matagaag importansya ang kabilinhon sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Let us pray to the Lord. Iti panagtuloy ti debosyon kinta na sangtuan na ina Birhen Maria, ikararag nga sapay kuma na mapadasan iti pamilya, iti ragsak ti pinagayat, iti agnanayon a panagbiag, kahit maitukdo da kuma iti pudpudno a panakataros ti pamilya. At pararag kayo iti Diyos nga Apo. Let us pray to the Lord. Ating patuloy na pagdebosyon kay Birhen Maria, ating mahal na ina, ipanalangin natin ang mga may sakit, mga nagturusa, mga malalita, mga ulila, mga bilanggo, at lahat ng may mga mabibigat na problema sa buhay. Naway maranasan nila ang awa ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo. Let us pray to the Lord. In our continual devotion to our Blessed Mother, our Ina, we pray for all of us devotees who came from different places of the world to give honor to our Blessed Mother. We may be witnesses and experience God's mercy in the Eucharist and discover the joy of love in the family. Let us pray to the Lord. With the intercessions of our Blessed Mother, our Ina, Our Lady of Peña Francia, grant upon us, O Lord, the gifts of sanctity, peace, and joy. May the gift of devotion lead us towards greater growth in holiness for the attainment of true salvation through Christ our Lord. Sa
Pray, brethren, that your sacrifice and mine may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of His name, for our good and the good of all His holy church. Lord, we bring to you our sacrifice of praise at this celebration in honor of Mary, Our Lady of Peña Francia, the mother of your Son. May this holy exchange of gifts help us in our way to eternal salvation. We ask this in the name of Jesus the Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. Let us give thanks to the Lord our God. It is truly right and just, our duty and our salvation, to praise your mighty deeds in the exaltation of all the saints, and especially as we celebrate the memory of the Blessed Virgin Mary, to proclaim your kindness as we echo our thankful hymn of praise. For truly, even to earth's sense, you have done great things and extended your abundant mercy. From age to age, when you look on the lowliness of your handmaid, you gave us to her the author of our salvation, your Son, Jesus Christ, our Lord. Through him, the host of angels adores your majesty and rejoices in your presence forever. May our voices, we pray, join with theirs in one chorus of exultant praise as we acclaim. You are indeed holy, O Lord, and all you have created rightly gives you praise. For through your Son, our Lord Jesus Christ, by the power and working of the Holy Spirit, you give life to all things and make them holy. And you never cease to gather a people to yourself, so that from the rising of the sun to its setting, a pure sacrifice may be offered to your name. Therefore, O Lord, we humbly implore you, by the same Spirit graciously make holy these gifts you have brought to you for consecration, that they may become the body and blood of your Son, our Lord Jesus Christ, at whose command we celebrate these mysteries. For on the night he was betrayed, he himself took bread, and giving you thanks, he said a blessing, broke the bread, and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it. For this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and giving you thanks, he said a blessing, and gave the chalice to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant,
which will be poured out for you and for many, for the forgiveness of sins. Do this in memory of me. The mystery of faith. Therefore, O Lord, as we celebrate the memorial of the saving passion of your Son, his wondrous resurrection and ascension into heaven, and as we look forward to his second coming, we offer you in thanksgiving this holy and living sacrifice. Look, we pray upon the oblation of your church, and recognizing the sacrificial victim, by whose death you will to reconcile us to yourself, grant that we, who are nourished by the body and blood of your Son, and filled with his Holy Spirit, may become one body, one spirit in Christ. May he make of us an eternal offering to you, so that we may obtain an inheritance with your elect, especially with the most blessed Virgin Mary, Mother of God, with blessed Joseph, her spouse, with your blessed apostles and glorious martyrs, and with all the saints, on whose constant intercession in your presence we rely for unfailing help. May this sacrifice of our reconciliation, we pray, O Lord, advance the peace and salvation of all the world. Be pleased to confirm in faith and charity your pilgrim church on earth, with your servant Francis, our Pope, and Rolando, our Bishop, the order of bishops, all the clergy, and the entire people you have gained for your own. Listen graciously to the prayers of this family whom you have summoned before you. In your compassion, O merciful Father, gather to yourself all your children scattered throughout the world. To our departed brothers and sisters, and to all who are pleasing to you at their passing from this life, give kind admittance to your kingdom, where we hope to enjoy forever the fullness of your glory through Christ our Lord, through whom you bestow on the world all that is good. The priests together. Through him and with him and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Ating ina ay ating ding kapatid, sapagkat iisa lamang ang ating Ama.
Sama-sama tayong manalangin katulad ng itinuro ni Jesus. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. Lord Jesus Christ, Son of God and Son of Mary, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you." Look not on our pride and selfishness. Increase our faith, teach us generosity and courage, and graciously grant your church peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Let us offer each other the sign of peace. We
is the foretaste of heaven, the Lamb of God coming down to be our food and drink. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. For the communion, kindly form your line properly in the light posts within the basilica grounds, where the communion ministers will distribute the sacred specie. Also, there will be lay ministers around the basilica grounds with umbrellas to give communion. Thank you. Sa liwat po, di na po maghalik sa sindong mga kinakatindugan, ninulit na may mga lay ministers sa sinkapadian po na madulog sa sindong lugar tanghaling magtaonin komunyon. Salamat po.
Please all rise. Let us pray. Lord, we eat the bread of heaven. May we who honor the memory of the Virgin Mary, Our Lady of Peña Francia, come one day to your banquet of eternal life, through Christ our Lord. Amen. Let us now listen to the word of gratitude to be given by Reverend Monsignor Rodel M. Cahot, Rector of Our Lady of Peña Francia Basilica Minore and National Shrine, and Vicar General of the Archdiocese of Cáceres. Please be seated. Sa ngaran kan sa tong ginagalangan as sinamamutan na Arsobispo, Most Reverend Rolando J. Trillo Tirona, buot kong pasalamatan ang gabos na naging parte kan sa tuyang selebrasyon ngunyan. Ang sa tong celebrante principal na sin predikador, si Most Reverend Socrates Villegas, Obispo kan Lingayen Dagupan, asin Presidente kan Catholic Bishops Conference of the Philippines. Salamat po. Asin man ang mga konselebrante Obispo kan Bicol, Most Reverend Manuel de los Santos, Obispo kan Virac, Most Reverend Joel Bailon, Obispo kan Legazpi, Most Reverend Jose Bantolo, Obispo kan Masbate, asin Most Reverend Benjamin Almoneda, ang dating Obispo kan Daet. Asin siyempre ang sa tuyang ginagalangan na Arsobispo, Most Reverend Rolando J. Trillo Tirona. Buot kuman pasalamatan ang mga namahala asin nagpartisipar sa fluvial procession, ang mga buyadores, mga palatukon, Cofradia de San Jose, manlain-lain na ahensyas kang gobyerno, asin man mga volunteer group, siring kang kabalikat, mga school bands, asin sound band. Ang mga imbyelto sa satong misa konselebrada pontifical ngunyan, mga liturgies, asin mga kapadean, mga diakono, asin madre, mga seminarista, altar asin communion ministers, mga servers, choir, asin ang mga offerers, ang hermana mayor kan basilika, kaiba ang mga opisyales kan gobyerno, mga bisita, asin siring man ang mga komitiba kan archdiocese asin basilika para sa fiesta ang Our Lady of Peña Francia Association sa basilika, asin iba pang mga religious organizations. Ang mga namahala kan pasi orden asin nagmato kan sa tong seguridad nahali pa sa rehiyon, probinsya, asin syudad, ang JOC, Joint Operation Command sa pamamayon ni Mayor Bongat, na kompreso kan PNP, AFP, Navy, Coast Guard, Marina, Air Force, PSO, BFP, medical asin emergency personnel, iShare, assistance asin response teams, mga tanod asin iba pang mga volunteers. Sa kabusman ng mga sponsors asin donors, ang mga nagtarabang sa karahayang kansay ng buok, mga media practitioners, radio, television, asin print, mga photographers, asin itong nagtao kan live coverage, kan fluvial procession, asin kan Santa Misa, salamat po sa inyong gabos. Pamalugod na ang sa indong karahayan buok, balusan hindi mabinang na biyaya kan mahal na Diyos, sa tabang asin sa pangatamang kan sa tong mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Please all rise. We shall now have the blessing of the objects of Marian devotion. If you have candles, rosaries, white handkerchiefs, and flowers, kindly raise them up for the blessing. Candles should be lighted. Let us now dispose ourselves for this prayer blessing that will be recited by the Archbishop.
we ask God's blessings upon our articles of devotion. Blessed be your name, O Lord. You are the fount and source of every blessing, and you took with delight upon the devout practices of the faithful. Draw near, we pray, to these your servants, that as they use the symbols of their faith and devotion, grant that they may also strive to be transformed into the likeness of Christ your Son, who lives and reigns with you forever and ever. Amen. Now the Archbishop will bless us with holy water. Kindly raise your lighted candles, white handkerchiefs, and other objects of devotion. Let these objects of Marian devotion serve as prayerful instruments in our efforts to strengthen our devotion to our Blessed Mother, Nuestra Señora de Peña Francia, who leads us to Christ. In the celebration of our oneness in the love of our Ina, Nuestra Señora de Peña Francia, as the Church of Bicol celebrates the devotion to our Ina, the plenary indulgence will be bestowed upon us with the fulfillment of the necessary conditions. The plenary indulgence is the remission of all the temporal punishments due for the sins that we have committed, the guilt of which has already been forgiven. The following conditions have to be fulfilled for the reception of the plenary indulgence. First, one must have the intention of receiving it. Second, the performance of the indulgence act. Third, sacramental confession, Eucharistic communion, and lastly, the offering of prayers for the intention of the Holy Father. The Lord be with you. And with your spirit. Bow your heads and pray for God's blessing. Through the merits and intercession of the Blessed Virgin Mary, Nuestra Señora de Peña Francia, the prayers of the Apostles Peter and Paul, and all the saints in heaven, and may the Almighty God have mercy on you, forgive your sins, and bring you to everlasting life. Amen. May the Almighty and merciful Lord bestow upon you His forgiveness and cleanse you from your sins. Amen. The Archbishop and the bishops will join me in blessing you. May the Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Go in peace, glorifying the Lord by your lives. Thanks be to God. Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva! Viva la Virgen! Viva! Alright, yan. Recessional March, digdi sa Pontifical Mass, nakatatapos na mo yan. Napigi mo digdi sa Basilica Minore, nakapuli na si Ina, ibabalik na siya duman sa altar, and yan, wala crowd, talagang grabe pa, halos na ipamahulugan rin karayong digdi left and right, back at the back, and Basilica sa harap, sa luwas, talagang gulpi pa, gulping marayan mga tao ang tao digdi sa compound kan Basilica Minore. So yan all is ginibong homily kaso bago ni Archbishop Villegas ang presidente kan CBCP. Ayan, lag na sa piglalaog na sa Basilica an imahe nina kan mga kapadian, and yan ang andas, and pagkatapos kayan bubuksan girarayang sa publiko aron nindo mga kababayan digdi sa likod na parte kan Basilica ang pila kasubago pa dahil pa nagabot po ang imahe ni Ina digdi sa Basilica, duman sa likod may mga nakareserba na. So siyempre nainot po so imahe ni El Divino Rostro, and then to be followed by our Lady of Peña Francia,
papasiring dyan sa Laogan Basilica. Naka-close po ini sa bilog na duration kan misa na simbahan. Siyempre kasabago, sabi ni Father para dahil Laogan publiko ta mas kidigdi sa likod talagang gulping maray. So tao daing pinagbago sa mga nakalihis na misa. Pagkatapos kan fluvial procession, talagang ang tao digdi haros na sana. So yan, nakaka-amaze pa man giraray maski magkapirang beses na kita na nakakapag atindir kay ining misa na ini. Kaya riba sa tuyo na bilog na coverage team sa kogno niyan, nakakapanindog balahibo pa man giraray ang nangyayari digdi sa misa sa Basilica. Talagang parang pag dahil mo ini na atindiran baga na nakula so mawawara sa buhay kan sarong devoto. So yan, kasabago magkapirang beses nahiling man po niya to, nadala niya to magkapirang beses na nagwagayway ni na puting panyo sa mga yaon digdio. And halos masukso na ini yung altar. Pwede gwapo dyan kay railings na tangani na ito na mga nakipag-celebrate na mga kapadian. Gwaman sinado man si paradong tukawan. Side kayan, siyempre pa ining hampagan kan Basilica na ginibong parang altar mo yan sa Pontifical Mass dahil malaog kadakol-dakol na tao. So yan ang harapasan na yan sa likod ay talagang mas matindi. So matindi din naman so surusuan kan mga devote. So mga kababayan, mga kadama, yan na balian kabilugan kan fluvial procession live coverage na sinubaybayan po din digdi sa PBN TV5 Naga as usual. And kami man digdi sa grupo sa Basilica bilog na coverage team magpapaaram para mentras mabalik kami siyempre pa sa masunod giraray na Peña Francia Fiesta, fluvial procession, madadalan po giraray nindo ang mga kaganapan live digdi sa itong paboritong istasyon PBN TV5 live man po kita ngunyan sa OK FM Naga. With the group sa pangenod kan sa muyang big man si Ramir Tanay. And siyempre pa kay Ribata digdi ang bilog na technical team. Nakadyan si Tony Reyes, si Jonathan Lopez, si Joelano, si Philip. Siyempre pa ang mga estudyante ka na Biskas. Nagpapasalamat man kita sa dakulang asistensya na nailend sa tuya sa pagbalyo na sa nakang mga gamit, pasiring digdi, pasiring duman. Salamat nun Biskas sa pagpadarakan sa indo ng mga students. And sa pangarang kan bilog na team halidigdi sa Basilica Minore, ako naman po si Loraka Ribanan digdi sa coverage and disciplinar para sa fluvial procession 2016. Salamat po, maray na banggi. Alright, thank you so much Isim Andy Espinar live. Hali po dyan mga tugang sa Basilica Minore. Katapos pa lang po kan misa na pinanginutan ni Arsobispo Socrates Villegas. Magayon po, Padre. So sa iyang naging homily ka sa bago, ano po ang sa imong naging paglalagom sa iyang binuhian na homilya ka sa bago ni Monsignor Villegas tabi? Magayon na paghurup-hurupan ito sa bilog na taon. Opo. Dahil duman, simple sa naman na ipinangayag ni Archbishop Villegas ang talagang totoong pagdidibusyon. Dahil man talaga ang padudumanan na ang mahal na ina, may ubit ang paghuhugutan sa iya man sana. Kaya sinabi ko bago to Jesus through Mary, dahil sa Santa Maria man talaga ang maging tagapagultanan ta. Kaya magayon na paghurup-hurupan ang punto niya kasubago na mapag-uruli kan mga devoto sa indang mga lugar, magayon ang balon-balon nindang mensahe ali sa kagurangnan. Dahil nga ni sa ultimo sinabi niya baga ang pagkaherak ng kagurangnan yaon sana nagaantabay sa to. Iga po siya kitulong hapot na binuhian ka sa bago sa tuyang mga televiewers. Ano ang kinaupa mo? Anong kinatakot mo? Masaing ka. Masaing ka. Iyan ang pangultimong hapot, ha? As in, maski palang gura nung gayon mo,
ang pangultimong ma-make up sa imo. Punerarya. Punerarya. Masiguro ng gwapo mo o hamot mo, ang pangultimong ma-make up sa imo, ang punerarya. Magayon pong dapat na pag-isip-isipon niya to, mga tugang, ang naging mensahe po kan sa tuyang main celebrant, ano? Archbishop. Misa. Kasabago. Sige po, Padre, baka pwede mong may announce mga misa po sa aga. Kamu pong nagdadalan ngunyan, may mga pontifical mass sa aga pong iyo po ang kapiestahan nila. Para po maraman nindo, yan po kay Father Luan Harsian. Iyo po. Schedule kayan. Mga kahimanwa, mga tugang, sa tuya pong mga misa sa aga, mapuon pong alas 8 nin aga. Although, igwa pa yan before. Yes. Yung mga misa. Ini lang po kayo naka-schedule digdi sa mga pontifical masses ini. Nahinot na pontifical mass alas 8 na panginginutan ni Archbishop Rolando Tirona. Ni kadua, alas 9:30, ang celebrante si Bishop Lucilo Quiambao, Bishop Emeritus kan Legazpi. Pag alas 11, Pontifical Mass ni Bishop Jose Bantolo, ang Obispo kan Masbate. Dangan, pagkahapon, alas 6 ning Banggi, Pontifical Mass iyan ni Bishop Benjamin Almoneda. Siriman po, Pontifical Mass ang masunod ni Bishop Manolo de los Santos, ang Obispo kan Catanduanes. So, ini po ang mga pontifical masses sa mga tao kayan, igo po nin mga misa man ng mga padi. Lalo po pagkahapon, ang misang iyan, idinodulot po iyan sa mga devotees, mga benefactors ni ina, asin iba pa po nanainot na sa satuya sa ibong nabuhay. Sa inda po yan. Asin pinagpapasalamat po dyan sa misa, lalo paghahapon, ang gabos na nagtarabang sa nangyaring piyesta. Kaya mag-aral